Praise God. Amen. Good morning po sa bawat isa. Tayo na po ay muling tumayo. Amen. Sige po, bago po tayo magpuri sa ating Panginoon, tayo po muna ay umikot. Kabayan po natin ang ating mga kapatid. Yakapin po natin ang ating mga kapwa babae at kapwa lalaki. At batiin po natin sila ng magandang umaga. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Amen. Sa umaga pong ito, ihanda po natin ang ating mga puso, ang ating mga sarili sa pagpupuri sa ating Panginoon. Tunay ang bakit nga po ba natin pinupuri ang ating Panginoon? Maaring ang iba ay dahil sa biyaya, sa kagalingan, but most of all, we should worship the Lord because He is the Lord our God. Ano man yung dahilan natin, we should worship Him from our heart. Natunay nga na ano man yung pinagdaanan natin, alam natin hindi tayo iniwanan ng Panginoon. That He proved unto us na siya ay Diyos. Na kahit anong mangyari, andyan ang Panginoon para sa atin. Yes, so God, hallelujah, Lord. We will worship You, God. Sinasamba ka, bakit nga ba sinasamba ka? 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 Bakit nga ba sinasamba ka
Magandang umaga po sa ating Panginoon. Magandang umaga rin po sa ating lahat. Tayo po'y manalangin. Mahabaging Diyos, marami pong salamat sa umagang ito, Panginoon. Marami pong salamat sa iyong presensya, Lord God. Pinasasalamatan din po namin, Panginoon, na kami pinili mo ngayong umagang ito upang makarating sa iyong bahay-sambahan. Salamat din po sa kalakasan ng bawat isa, Panginoon. At ngayon pa lang, Lord God, pinagpapasalamat na namin, Panginoon, ang matatagap naming katuruan galing sa iyo at sa gagamitin mong tao upang marinig namin ang iyong mensahe para sa amin lahat, Panginoon. Dalangin namin, Lord God, na ito'y rumema sa aming mga puso, Panginoon. At gabayan mo kami, turuan mo kami, Lord God, na malakaran namin ang bawat salita na ibinibigay mo sa amin, Lord God. Lord, inaanyayahan ka po namin sa aming kalagitnaan. Ibaba mo po, Panginoon, at kahabagan mo kami, Lord God, na maibaba mo ang presensya mo sa aming kalagitnaan. Kung saan maitaas ka namin, Lord God, madakila ka namin, mapasalamatan ka namin, maluwalhati ka namin, Lord God. At nawa, Panginoon, maabot mo lahat ang aming panalangin at ang gagawin namin sa araw na ito. Ikaw ang aming masamba. Ikaw lamang ang maging sentro ng umagang ito, Panginoon. At lahat ng ito'y itinataas namin sa matamis na pangalan mo. In Jesus' name, Amen. Amen. Good morning, church! Good morning! Pwede pa muli tapikin mo yung katabi mo, parang inaantok pa. Sabi mo, good morning! Ay, nasa likuran mo. Tapikin mo, good morning! Amen. So sa umaga pong ito, muli, tayo po ba ay handa ng saluhin ang sobra-sobra at todo-todong pagpapala ng Diyos sa bawat isa po sa atin? Amen. Tayo po ay handa na. Muli, sabi mo sa katabi mo, handa ka na ba? Sa kabila naman, handa ka na ba? Ayan. So ngayong umagang ito, ibubuhos ng ating Panginoon ang pagpapala niya sa bawat isa. Amen. Kaya po tayo umawit, sama-sama po tayong sasamba at magpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Buksan mo ang kalangitan, buhos mo ang kasaganahan, na kaming saluhin, mga pagpapala, muli bawin din natin, buksan mo, Panginoon, kalangitan, buhos mo ang kasaganahan, na handa ka na ba? Mga pagpapala mo, sabi mo, ibuhos mo, sabi mo sa katabi mo, ibuhos mo sa katabi mo, ang pagpapala ng Diyos. Sa banda rito, muli pa, sabi mo, ibuhos mo, Panginoon. Ibuhos mo, ibuhos lang, ibuhos mo, ibuhos mo. Sa banda rito, muli pa, ating awitin, buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganahan, gana kaming saluhin, na pagpapala mo, buksan mo, Panginoon, buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganahan, gana kaming, yes Lord, mga pagpapala mo, ibuhos mo, Diyos, ibuhos mo, ibuhos
pamilya ko. Muli pa, Lord, buksan mo ang kalangitan. Buhos mo ang kasaganahan. Handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Ibuhos mo! Ibuhos mo! Ibuhos lang ibuhos mo! Ibuhos sa pangarap ko, Panginoon! Sa pangarap ko! Yes, thank you, Lord! Ibuhos mo! Ibuhos lang ibuhos mo! Ibuhos mo, Panginoon! Ibuhos mo! Sa pangarap ko! Lubos ang kagalakan ko pagkat ikaw ang tatay ko. At dahil mayaman, sinong mayaman? Mayaman na rin ako. Muli pa, ulitin natin. Lubos ang kagalakan ko pagkat ikaw ang tatay ko. At dahil mayaman ka, mayaman na rin ako. Ibuhos mo, Panginoon! Ibuhos mo! Ibuhos lang ibuhos mo! Ibuhos mo sa banda rito. Ibuhos mo, Diyos. Ibuhos mo. Ibuhos lang ibuhos mo. Ibuhos sa pamilya ko, Panginoon. Sa pamilya ko. Muli pa, ibuhos mo. Ibuhos mo. Ibuhos lang ibuhos mo. Ibuhos sa pangarap ko. Sa pangarap ko. Todo mo na, Diyos. Itodo mo. Itodo lang itodo mo. Todo, todo, todo. Ang pagpapala mo. Itodo mo. Itodo mo. Itodo lang itodo mo. Todo, todo, todo. Todo, todo, todo. Todo, todo, todo. Ang pagpapala mo. Amen. Sa umagang ito, sa taong itong 2026, sino naniniwala na pinagpala ka na ng Panginoon? I-claim mo na. Kaya sabi mo sa iyong katabi, sa iyong nasa likuran, sa kaliwat kanan, sabihin mo, bless ka na. Bless ka na. Come on, sabihin natin. Kitang-kita ko. Itiklara po natin sa bawat isa. Sabihin mo muli sa iyong likuran, bless ka na. Bless ka na. Bless ka na. Bless ka na. Ituro mo. Kitang-kita ko. Sumisigaw. Sumisigaw sa tuwa. Sigaw! Woo! Sumisigaw sa galak. Woo! Sumisigaw sa tuwa. Woo! Sumisigaw sa galak. Yan, ngayon naman, ang dati nating buhay natin noong 2025, kung meron pa tayong mga hindi makalimutan, meron pa tayong mga bisyo, sabi mo sa iyong katabi, iba ka na. Hindi ka na katulad ng dati. Sabi mo muli, sa iyong likuran, sa iyong harapan, sa iyong katabi, say, iba ka na. Iba ka na. Iba ka na. Kitang-kita ko. Iba ka na ngayong taon. Eh, huling pa sabihin mo, iba ka na. Iba ka na. Iba ka na. Kitang-kita ko. Yung dati mahihain, ngayon kayang-kaya na ipayag. Salita ng Panginoon, sabihin mo, iba ka na. Iba ka na. Iba ka na. Kitang-kita
sasagana ang buhay ko. Kaya't ako'y magsasaya pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Say! Di ko bibitawan lahat ng pangako. Muling pauwitin natin. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Naniniwala ka ba? Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya't ako'y magsasaya. Ay sinabi niya, di ko bibitawan lahat ng pangako niya. Lumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan. Muli pa ang tiniklara, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya't ako'y magsasaya pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan lahat ng pangako niya. Lumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan. Muli pa awitin natin to. Atin po idideklara sa ating buhay na ang pagpapala ng Diyos ay rumaragasa sa ating pong buhay, sa ating pamilya, sa ating mga anak, sa ating mga kaibigan, at gagamitin Kanya upang maging pagpapala. Amen? Kaya muli natin ideklara ang pagpapala ng Diyos. Rumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Rumaragas ang pagpapala aking nakamtan. O sa huling pagkakataon, rumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Rumaragas ang pagpapala aking nakamtan na. Amen. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. Lord, salamat sa rumaragas ang pagpapala mo. Maraming salamat dahil ibinuhos mo na, Panginoon, ang iyong pagpapala, ang iyong grasya sa bawat isa sa amin, O Diyos. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Tunay nga, Panginoon, napakasarap magpuri sa iyo. At Lord, patuloy naming idinideklara, patuloy naming pinangahawakan, Panginoon, yung mga pangako sa bawat isa sa amin. Na meron kaming kagalingan, Panginoon. Meron kaming katagumpayan, Panginoon. At alam namin, O Diyos, na sobra-sobra pa, Panginoon, ang pagpapala mo sa amin sa taong ito. Kaya church, patuloy tayong sumamba sa ating Diyos na buhay. Patuloy tayong aawit ng papurit pagsamba sa Panginoon. Patuloy natin siyang bigyan ng kapurihan. Salamat, O Diyos.
bawat oras, walang hanggan. Pagpupugay ang inaalay ng mga anghel at nilikha. Isang tinig ng malugod na pagsamba. Sabihin natin sa ating Panginoon, banal ang Panginoon. Banal ang Panginoon. Hallelujah. Purihin ka. Come on, church. Purihin natin at sambahin natin ang Diyos. Makapangyarihan, kataas-taasan, ikaw ang Diyos magpakailanman. Bawat oras, walang hanggan. Pagpupugay ang inaalay ng mga anghel at nilikha. Isang tinig ng malugod na pagsamba. Ulitin natin, banal ka, Panginoon. Panginoon, oh, ikaw ay banal. Ang Panginoon. Oh, hindi natin, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, o dakila ka, walhatin ka, makapangyarihan, kataas-taas. Oh, ikaw lang, ikaw ang Diyos Muli pa, church, sabihin natin sa Diyos, hallelujah. Puri, taas natin ating papurit pagsamba sa dakilang Diyos. Luwalhatin ka, o ikaw makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos. Oh, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin natin siya, dakilang hari. Luwalhatin ka, makapangyarihan, kataas-taas. Ikaw lang ang aming Panginoon. Ating ideklara, sa'yo lang ang Diyos. Sa'yo ang karangalan, lupos ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka, maghari ka. Ika'y papupurihan, sambahin ang iyong tangan. Bukas ngayon, oh, maghari ka, Panginoon. Maghari ka, sa'yo ang karangalan, lupos ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari ka, maghari ka. Ika'y papupurihan. Sabi mo sa Panginoon, oh, sabi mo sa ating Diyos. Bukas ngayon, maghari ka, sa'yo, sa'yo ang kapurihan, lubos ang kabutihan. Bukas ngayon, maghari, maghari ka sa aming buhay, O Diyos. Ika'y papupurihan, sa buti ng iyong pangalan. Bukas ngayon, hallelujah, purihin ka. Ang pinupuri ka namin, dakilang Diyos.
Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Muli pa, itaas natin ang pangalan ng ating Panginoong Yesus. Itataas, itataas ang ngalan mo. Hari ka, hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos. Dakila ka, dakila mo'y tataas. Itataas ang ngalan mo. Sabi mo sa Diyos, ikaw ang hari ng buhay ko. Ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos. Dakila, dakila mo. Hindi natin, Panginoon, dakila ka. Dakila ka. Lahat ay aawitan ka. Pagkat dakila ka. Aming Diyos, O Diyos, dakila ka. O dakila ka, Panginoon. Dakila ka. Lahat ay aawitan ka. Pagkat dakila ka. O Diyos, laka. Oh yes, Lord. Tunay nga, church, na dakila ang ating Panginoon. Sa umakang ito, pwede po ba nating isipin yung mga ginawa ng Diyos sa buhay natin? Ano ba yung ginawa ng Diyos sa nakaraang taon? Isipin lang natin. Remind ourselves na ang Diyos ay kumikilos sa buhay natin. Na minsan kahit may problema, may challenges sa buhay, patuloy nating nararanasan ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay. So this morning as we sing this song, bawat salita na babanggitin natin ay maging panalangin ng ating puso. Sabi mo sa Panginoon, Lord, dahil dakila ka. Lord, aawitan kita. Dahil ikaw ang unang nagmahal sa akin. Dahil pinagaling mo ako, Panginoon. Dahil iniligtas mo ako, Panginoon. Dahil pinagpala mo ako, Panginoon. Nais ng Diyos na marinig sa iyo, galing sa iyong puso, ang pagsamba na kanyang hinanais. Muli pa, church, we will sing this song with all of our hearts. Sinasabi mo sa iyong Panginoon, sa ating Panginoon, na siya ay dakila, na walang ibang pangalan ng maitaas kundi pangalan lamang ng ating Panginoon Jesus. Oh yes. Dakila ka, lahat ay awitan ka, pagkat dakila ka, O Diyos, dakila ka. Muli pa ating awitin. Lord, salamat sa pagpapala mo sa amin. Lord, salamat sa iyong kabutihan. Lord, salamat sa pabor na iyong binibigay sa aming buhay. Lord, salamat sa kagalingan. Muli pa, dakila ka, Panginoon. Lord, salamat sa kapayapaan, Panginoon. Lord, salamat sa
sa pagpapatawad mo, Panginoon. Kaya natuto kaming magpatawad, O Diyos. Dakila ka. O itataas natin ang pangalan ng ating Diyos na buhay. Itataas ang ngalan mo dahil ikaw ang hari ng aking buhay. Buhay ko, ako'y sumasamba, O Diyos, dakila. Lord, salamat sa pambihirang tagumpay na iyong binigay sa aming buhay, Lord. Itataas ang ngalan mo, Lord, salamat. Hari ng buhay, ako'y sumasamba, O Diyos, dakila. Panginoon, maraming salamat sa buhay ng aking pamilya. O itataas ang ngalan mo. Salamat sa aking negosyo, Panginoon. Ng buhay ko, ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka, dakila. Panginoon, maraming salamat. Oh, itataas ang nga. Naman itaas natin ang pangalan ng ating Panginoon. Salamat sa trabaho na meron ako ngayon, Panginoon. Dakila ka sa aking buhay, O Diyos. Dakila ka. Itataas ang nga. Come on, itaas natin ang pangalan ng ating Panginoon. Hari ng buhay ko. Oh, tayo sumampa sa Diyos. Sumampa sa Diyos sa buong puso, buong espiritu at katotohanan. Oh, itataas ang ngalan mo. Hari ka, hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos. Sa huling pagkakataon, Sir, ibigay natin ang pinakamataas sa papuri, pinakamataas sa pagsamba. Itataas ang ngalan mo. Ikaw ang hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay. Purihin natin ang Panginoon. Lord, salamat sa lahat ng iyong ginawa. Oh, dakila ka, dakila ka. Ikaw ang hari ng aking buhay. Salamat, salamat sa iyong kabutihan. Salamat, salamat, O Diyos. Purihin ka, purihin ka. Oh, salamat, Panginoon. Napakabuti mo, Panginoon. Oh yes, Lord. Panginoon, salamat po sa presensya mo sa aming kalagitnaan. Lord, nakikita mo ang puso ng bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, kilala mo ang bawat isa sa amin na narito. Nakikita mo ang puso namin nagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Lord, nawa ang aming mga awitin, ang aming mga pagsamba sa iyo, Panginoon, ay naging mabangong samyo sa iyong trono, O Diyos. Lord, muli narito kami nagpapakumbaba sa iyong harapan. Lord, inaamin namin na wala kami magagawa kung wala ka, O Diyos. At patuloy kami nagpapasalamat sa iyong kadakilaan sa aming buhay, sa pambihirang tagumpay, Panginoon, na meron kami na ibinigay mo sa amin sa taong ito, Lord.
At alam namin, nasasamahan mo kami, O Diyos, sa bawat araw, bawat oras na ibibigay mo sa amin sa taong ito. At hindi mo kami pababayaan, Panginoon. Kahit may pagsubok, may problema, alam namin nandyan ka. Alam namin kikilos ka, Panginoon. Kumikilos ka sa aming buhay, Panginoon. Marami pong salamat muli. Nawa ikaw ay nalugod sa aming pag-aawitan, Panginoon. Sa aming pagsamba sa iyo. Lord, unay nga sa iyo lamang ang pinakamataas sa papuri. Sa iyo lamang ang aming pinakamataas sa pagsamba. Sa pangalan namin, Panginoong Yesus. Amen and amen. Palang umaga po sa bawat isa. So, inaaniyahan po natin ang ating mga bata na lumapit po dito sa unahan para po sila ay ilapit po natin kay Lord. Sama-sama po natin silang itaas sa Panginoon sa umaga pong ito. Sabi nga po sa salita ng Diyos, ang mga bata ay precious po sa harap ng Diyos. Amen. They are inheritance to us as parents na binigay po ng Diyos. So, sige po, can we all stretch forth our hands towards them? Hallelujah. Father, we thank you, Lord, sa buhay po ng mga kabataang ito. Lord, natunay nga po na hindi aksidente, Lord, na may mga tinanim ka na pong salita mo sa kanilang mga puso at dalangin po namin, Lord, sa kanila pong Sunday School, sa, oh God, mamaya, we pray, oh God, Lord, open their hearts, oh God, open their spirit to receive your word. At Lord, alam po namin na hindi po yung katalinuhan nila, o Diyos, natural na kaalaman nila, Panginoon, ang matatanggap mula sa kanilang matututunan, kundi, O Diyos, ang salita mo na buhay, makapangyarihan, na magbabago ng buhay ng kanilang mga buhay at magbibigay direksyon, O God, Lord, sa buhay po ng mga batang ito. Father, we pray, bless them, O God. Lord, keep them safe, O God. Lord, any works of the enemy over their lives, Lord, we call it futile, powerless over them. Thank you, O God, for the blood of Jesus that covers each and every one of them, O God. Lord, salamat po sa inyong pong mapagpalang kamay namin sila itinatalaga. At alam ko, Lord, na hindi niyo po sila iiwanan ni pababayaan, O Diyos. At Lord, sa magtuturo po sa kanila, bless her, O God. Give her the wisdom, the knowledge, the love, the strength, O God, even the patience that comes from you, na Lord, patuloy niyang maipadama at ipakita, Panginoon, sa mga batang ito, Lord, kung sino ka, O God, na buhay at makapangyarihan. At Lord, salamat po, maging ang kanila pong classroom. Thank you, O God, for your angels that is encamping over that place. And thank you, Lord, na no weapon formed against them by the enemy will prosper. Father, we entrust their lives to you. We thank you, O God, for their lives. Bless them, O God, in Jesus' mighty name. These things we pray. Amen and amen. Praise God. Sige po, yan, diretso na po kayo sa kids room at tuturuan po kayo doon. Ayan, ng salita ni Lord. So, mapagpalang umaga po sa bawat isa. Second Sunday na po agad ng January. Ang bilis po, no? So, si Bishop Leo po, si Rev Stella ngayon ay nasa San Pablo. So, sila po ang nagturo po doon sa church po ng Life in Christ ni Bishop Jimmy Evangelista po, yung kaibigan po ni Bishop Leo na pumanaw po nito pong December 25. So, kaya po nandun po sila ngayon. Dahil before po mawala si Bishop Jimmy, ilang beses pong binilin ni Bishop Jimmy kay Bishop na yun nga po, pag umuwi na siya kay Lord, isa po si Bishop sa hiningan po ng tulong ni Bishop Jimmy para po magpatuloy ang gawain po ng Diyos doon. Kaya po nandun po sila ngayon. So,
Praise God po for today is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad sa presensya po ng Diyos. Amen. So may first time po ba tayo sa ating kalagitnaan? Dalawa? Okay po. So can we, see you? Sige po tayo po, pwede po ba kayong tumayo? Ayan, praise God. And let's, welcome them. Ayan po. So, apat po, praise God. So, welcome po. Pwede po kung yung mga malalapit, pwede nyo po silang kamayan. Let's share the love of God over them. Welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church, a non-sectarian full gospel. So, purihin po ang Panginoon sa inyong buhay. We believe this is not an accident na kayo po ay naririto. Ang Diyos po ang nagdala sa inyo dito. So, welcome po. And, ayan po. So, kami po ay nagagalak na kayo po ay kasama namin this morning. Sige po, tayo po ay makakaupo na po sa presensya ng Diyos. Ayan, so, welcome po. Maging sa mga kapatiran po natin, pakingitian nga po ang inyong mga katabi. Ayan, even sa online po, na ating mga kasama, blessed morning po, blessed Sunday to each and every one of us. So, we believe na may inihanda po ang Diyos sa atin sa umaga pong ito. So, bago po tayo mag-start, sino po ang nag-join sa atin pong prayer and fasting? It's our 7th day today. Meron po ba? Kaway nga po ang inyong mga kamay to declare and really buong puso na ihayag na we engage ourselves. Alam niyo po ba, bago lang po tayo magpatuloy, gusto ko pong ipatotoo, indeed, the Lord honors our sacrifices to Him. Alam niyo po ba, yun nga po, di ba nag-start tayo nung Monday. Nung Thursday po, ng umaga, as I was worshiping the Lord, patapos na po ako, pero naramdaman ko po in my spirit that the Holy Spirit told me na magstay pa po ako sa presence niya just for 10 minutes. Tinignan ko po yung relo, parang na po yun kumbaga, yung malaki pong kamay, di ko na po maalala kung 9 a.m. po ba yun or 10. Basta po parang yung maliit na kamay is nasa 5. Sabi ko, so kung plus 10, so yun nga po, 5, 6, 7. So mapupunta siya sa 7. E di sabi ko, okay Lord, di pumikit po ulit ako. And as I was worshiping, may sinasabayan po ako ng worship song. Meron lang pong dinil si Lord. I know that is in my spirit na, alam niyo po ba, before that, 2 consecutive nights, that was Thursday. So Thursday po ng madaling araw and Wednesday ng madaling araw or gabi, I don't think kung gabi or morning po yun, meron po akong 2 panaginip na same people, pero po magkaiba yung scenario niya. That was in my past. Kumbaga parang nung nasa unang mga churches pa po namin kami that time. And then, nung Thursday po ng umaga na yon, as I was staying in the presence of God, biro niyo po napaka-importante that we listen to the Holy Spirit. Alam niyo po, in that just 10 minutes, kumbaga I receive the complete freedom from the Lord dun po sa past, yung mga hurts, yung mga, kumbaga parang hindi po, kumbaga, at nito pong mga nakaraan, even last year po, lagi po akong may nararamdaman na parang kumikirot po dito sa ulo ko. Alam niyo po ba, during that time, habang nag-worship po ako kay Lord, ramdam ko po na parang meron pong mainit na, yung laging may kumikirot na part, unti-unti po siyang nawala hanggang sa, praise be to God, hanggang ngayon hindi ko na po siya nararamdaman. And alam niyo po ba, hindi lang po yun. Meron po akong isang nabasa or napanood na isang man of God. Sabi niya po, in this season, God will reveal things to you na yung sa past mo. And then, as you look back, kung paano ka magre-respond sa pag-look back mo, meron siyang impact as you go forward. Tapos nung ma-receive ko po yung sabi ko, Lord, kaya po ba yung 2 consecutive nights na yun, kumbaga parang, yun nga, yung dream ko is about, yun nga, in my past dati,
Pero po, praise be to God, dahil po pinalaya ako ni Lord that time, talagang yung complete freedom po ni Lord. At yun nga po, parang as I look back, sabi ko nga, Lord, kung sakali man na, yun nga, binigyan ako ng chance ni Lord na ma-meet yung mga taong yun ulit. Kumbaga, talagang totally free. Kasi sabi ko, Lord, thank you. Napakabuti mo. Sabi ko nga, in that 4 days pa lang po ng fasting, how much more sa mga darating pong pa araw, di ba? Kaya ako po personally, kumbaga, I'm so excited na yung sa pagfa-fast po, hindi ko siya tinitake as burden. Hindi ko siya tinitake as an assignment. But it is, sabi nga po, a sacrifice to the Lord, a living sacrifice yung buhay po natin. Kaya po I encourage sa mga hindi pa po nagfa-fasting, you can join us. May 2 weeks pa po tayo. Pang 7 days pa lang po ngayon. We have 21 days of prayer and fasting. Kumbaga, meron po tayong sinesend sa GC na mga prayer guidelines and at the same time, yung pwede po nating i-meditate. Pero, wag po tayong stay lang doon. We can go deeper to the Lord. Amen po? And God is revealing things. At alam niyo po ba, another thing, I think that was Thursday also. Thursday and Friday po, meron pong same word na, ayun po yung pinameditate sa akin ni Lord. At alam niyo po ba, I think kahapon or Friday din po, nung napanood ko po yung isang man of God, confirmation na naman po. Kaya sobrang nakakatuwa po si Lord na if we really seek Him, He will reveal things to us. Amen? Kasi sabi niya po yun di ba, sa Jeremiah 33:3, na pag tumawag po tayo sa Kanya, siya ay sasagot at ipapakita niya po sa atin ang mga kamanghamanghang bagay na hindi natin alam. So, sabi nga po, ang Diyos po natin ay buhay. Hindi siya natutulog, hindi siya nakasabit, hindi siya naiiwan kung saan-saan. Ang Diyos po natin ay Diyos ng langit at lupa na may likha ng lahat ng bagay. Kaya po, kung seseryosohin po natin yung relationship natin sa Kanya, He will really reveal Himself to us. Amen po? Kaya, ayan, so I encourage yung mga hindi pa po nag-prepare, lalo na po sa mga key leaders natin, sa mga, take God seriously. Napakahalaga po. Ito pong may connection din po itong tinetestify ko po, yung sinasabi ko po sa inyo sa umagang ito sa pag-aaralan din po natin. So, let's go on to the Word of God. Ayan po. So, as we read Genesis 1, verse 26 to 28, can we all stand up po muna as we honor the Word of God this morning? Sabi po dito sa Genesis 1, verse 26 to 28, yan, kung nakikita nyo po, ayan sa likod po, may monitor din tayo. Kung medyo maliit na po dito sa unahan, you can look back po sa ating monitor sa likod. Pero kung may Bible po kayo, much better. Let's open the Word of God. Let's open our Bible and let's turn it to Genesis 1, verse 26 to 28. Sabi po dito, wait lang po. Okay, sabi po dito sa Genesis 1 verse 26 to 28, sabi po dito, then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Verse 27, so God created man in His own image. In the image of God, He created him. Male and female, He created them. Verse 28, then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. Purihin po ang Diyos sa Kanyang salita. Tayo po ay makakaupo sa presensya ng Panginoon. Ayan, kung makikita po natin, ito pong binasa natin, di ba po, sa verse 26, napakalinaw po na inihayag po ng Diyos na tayo po ay nilikha according sa Kanyang wangis. Amen? Hindi po tayo nilikha, hindi po tayo nanggaling sa gorilla
o kaya po sa anumang hayop. Hindi po tayo, kumbaga, pumutok lang or bigla lang lumabas dito sa mundong ito. Amen? Create po tayo ng Diyos. God created us. Amen? The man. Sabi nga po, in His image and likeness. Tignan mo nga po yung katabi mo. Nakikita po ba si Lord sa buhay niya? Nakikita niyo po ba sa image and likeness niya si Lord? Ayan. Dahil sabi nga po, we are created according to God's image and likeness. At sabi nga po dito, hindi lang po doon natapos. Binigay na po agad ni Lord yung gagawin ng tao. Sabi nga po, to domain. At pinagpala na rin po ng Diyos ang tao. God bless. Diba? Sabi po doon sa verse 28, then God blessed them. Ibig sabihin po, pinagpala na ng Diyos ang tao. Sabi nga po, bago pa po lumabas, tayong henerasyon natin ngayon. Amen po. So sabi nga po, God blessed them and God said to them, be fruitful and multiply. Sabi po sa NIV, yung key verse po natin ngayon, sabi po dito, be fruitful and increase in number. Sabi nga po, fill the earth and subdue it. Rule over the fish of the sea, the birds in the sky, and every living creature that moves on the ground. So kung makikita po natin, nais na po ng Diyos na maging fruitful tayo. Amen? Nais na po ng Diyos na mag-increase tayo. Ay, hindi lang dumami yung angkan natin, pero po, kumbaga, even in the spiritual reality na dumami po yung mga tunay na anak ng Diyos. At sabi nga po, to fill the earth, subdue it, rule over it. Hindi po tayo magro-rule, hindi natin i-rule yung katabi natin o yung ibang tao. Kasi pag po you rule, kumbaga parang you domain someone na kinokontrol mo siya, gusto mo kung ano lang lahat ng gusto mo, yun yung gagawin niya. Tawag po doon, witchcraft. At hindi po yun ang disenyo ni Lord sa atin. Ano daw po i-rule natin? Yung ibang mga create ni Lord. Amen? So sabi nga po, pero hindi po tayo doon magfo-focus. Kumbaga sabi po dito, God already wants us to become fruitful and increase or multiply. Ayan. So ano po ba ang kinalaman nito sa atin pong theme ngayon na breakthrough? Marami pong mananampalataya ng Diyos na ang tagal-tagal na stagnant pa din. Di ba? Hindi maka-breakthrough. Hindi hindi makausad. Sariling problema lang ang bit. So, pero ang gusto po ng Diyos, sabi nga po maging fruitful tayo, na yung bunga po natin ay hindi lang tayo ang makikinabang, but even other people. Amen? And increase. Ano nga po, ayan, so Kuya Henrik, pwede bang balik lang natin yung sa first slide? So, ayan po, pinamagatan po natin ang ating pag-aaralan ngayon na guard your oil for your breakthrough. Ano po ba ang kinalaman ng oil sa breakthrough natin? So, mamaya po, we will go through it. Ayan, so, first po, ano ba ang biblical meaning ng breakthrough? What is the meaning of breakthrough in the Bible? So the biblical meaning of breakthrough signifies a pivotal moment marked by divine intervention where God's power is unleashed to overcome adversary, fulfill promises, and manifest His glory. So sabi nga po, ang breakthrough, pag naka-experience po tayo ng divine intervention ni Lord sa buhay natin. Sabi nga po, may spiritual freedom, may fulfillment ng promise ni Lord. Sabi nga po, naging fruitful tayo, nag-increase tayo, maaring physically and spiritually. At sabi nga po, that is where the power of God unleashed. Ibig sabihin, yung kapangyarihan po ng Diyos ang gumalaw doon, kaya nagkaroon ng breakthrough. Sabi nga po, overcome adversary. Ayan, yung hindi natin overcome dati, yung sarili natin, yung flesh natin.
Ayan po, we will be able to overcome it. Sabi nga po, fulfill God's promises and manifest His glory. So, pag nag-manifest po ang kapangyarihan ng Diyos, ang kalwalhatian niya, that is the glory of God. That is the breakthrough. Amen? So, sabi nga po, the Lord wants us to have breakthrough. Amen? Kaya nga po, dineklara niya na to sa atin ngayong 2028. Ay, 2028, ang bilis no. 2026. So, breakthrough is not for faithless. Sabihin nga po natin, breakthrough is not for faithless. Sa mga walang pananampalataya, hindi nila matatanggap ang breakthrough ng Diyos. Sa mga half-hearted, kumbaga yung kalahati kay God, yung kalahati sa mundo, hindi po nila matatanggap ang breakthrough ni Lord. And breakthrough is not for the quitters. Ano po yung quitters? Yung umaayaw, tumatalikod. Hindi po makakamit ng mga taong ito ang breakthrough. Bakit po? Because breakthrough, sabi nga po, kaya nagkakaroon ng breakthrough ang isang tao kasi kumbaga yung naturo nga po ni Bishop, kumbaga may persistence ka, nagpupursige ka kahit mahirap. May mga biblical examples po tayong pag-aaralan ngayon na naka-experience po sila ng breakthrough. Number 1, so yung pong the woman who had a flow of blood for 12 years received her healing. Makikita po natin yan sa Mark 5 verse 25 to 34. Basahin lang po natin. Mark 5 verse 25 to 34. Sabi po dito, 25 pala po, 25 to 34. Now, a certain woman had a flow of blood for 12 years. Biro niya po, 12 years dinudugo. Sabi niya po dito, and had suffered many things from many physicians. She had spent all she had and was no better. Hindi po siya gumagaling kahit napakarami na niyang pinuntahang doktor, physician, ayan po. But rather grew worse. Imbis na matulungan po siya, mas lalong lumala yung kanyang kalagayan. Kasi nga po, biro niya 12 years, di ba po? Walang nakatulong po sa kanya. Sabi po dito sa verse 27, when she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. Nung marinig daw po niya tungkol sa Panginoong Jesus, sabi nga po ay, pumunta siya kung saan dadaan ng Panginoon. Imagine po natin, di ba? Yung 12 years na dinudugo na yon, ano po kaya ang itsura niya? Gamitin po natin mga imagination natin ngayon. Well po ba siya na makakatayo? Well po ba siya na makakapagsiksikan? Di ba? Kung dinudugo ka nga lang po, tayo po, di ba mga babae, kumbaga maglaps lang po tayo dun sa normal cycle natin. Di ba po, iba na yung ramdam ng katawan natin, di ba? Eh siya po, 12 years na dinudugo, walang stop. So kung makikita po natin, pero tingnan niyo po ang ginawa niya. Sabi niya nga po dito, nung marinig daw po niya ang Panginoong Jesus, sabi niya nga po, she came behind him in the crowd and touched his garment. Nagpursige po siya. Biro niyo po, during that time, pag ang Panginoong Jesus po ay dumadaan, napakarami pong tao na dumudumog sa Kanya. Imagine po natin, let's have picture in our eyes, in our mind, na habang pong maaring iika-ika siya maglakad, maari pong halos gumapang na siya, maaring natatapakan na siya, na kumbaga nasisipa-sipa na siya, pero hindi po siya tumigil. Hanggat hindi niya mahawakan ang laylayan ng damit ng Panginoong Jesus. Di ba? Sabi po doon, sabi niya po sa verse 28, for she said, if only I may touch his clothes, I shall be made well. Di ba po? Hindi lang yung persistency niya, kundi yung pananampalataya niya. Kaya sabi ko po kanina, hindi po matatanggap ng faithless. Ibig sabihin, walang pananampalataya kay Jesus ang breakthrough. Kaya po kung gusto nating maranasan ang breakthrough ni Lord sa buhay natin this 2026, ayan, kailangan po natin ng tunay na pananampalataya sa Panginoong Jesus. Hindi po sa church, hindi kung kaninong pastor, hindi kung kaninong bishop, hindi kung kaninong leader, hindi kung kaninong tao.
pananampalataya po sa ating Panginoong Jesus. Amen? Sabi nga po dito, immediately, verse 29, the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of the affliction. Biro niyo po, for 12 years, hindi siya gumagaling, lalo pang nagiging worse yung kalagayan niya. But the moment na-touch niya po ang laylayan ng Panginoong Jesus, immediately, sabi po dito, immediately the fountain of her blood was dried up. It was a breakthrough sa kanya. Biro niyo po, for 12 years, walang kagalingan. Ikaw ngayon po, anong sakit mo na maaring ang tagal-tagal mo ng daladalayan? This is the good news. Pag po nahawakan po natin, not literally, ang laylayan ng damit ng Panginoon, but we touch His heart. Lumapit ka with persistency. Nasabi nga po, kahit mahirap, hindi mo alam kung paano, but you have just faith into your heart na lumapit sa Panginoong Jesus. Just like this woman po, naranasan niyo yung breakthrough niya. At sabi nga po dito, verse 30, and Jesus immediately knowing himself that power had gone out of him, turned around in the crowd and said, who touched my clothes? Biro niyo po, si Jesus, alam niya na may lumabas na kapangyarihan sa kanya. At tinanong niya, sino ang humawak ng damit ko? At sagot po ng mga disciples, you see the multitude throwing you and you say, who touched me? Kasi nga po, dinudumog po ng tao si Jesus during that time. Pero alam po ni Jesus. At yan nga po, sabi po dito, sa verse 32, and he looked around to see her who had done this thing. But the woman, fearing and trembling, knowing what had happened to her, came and fell down before him and told him the whole truth. Verse 34, and he said to her, daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your affliction. Praise God. Di ba po, kung makikita natin, kahit gaano katagal, yung affliction po nung babaeng yun na dinudugo, but the moment, sabi po dito, he heard about Jesus. Kailangan po marinig natin ano yung mga ginagawa ng Panginoong Hesus. Kaya po yun sa mga first-timer po natin dito ngayon, we believe na hindi po aksidente na kayo ay dinala ng Diyos dito. Because hearing the Word of God will, sabi nga po, faith comes by hearing and hearing the Word of God. Nagkakaroon po tayo ng pananampalataya. Katulad po itong babaeng ito, nabuo po yung pananampalataya sa puso niya na mahawakan niya lang ang laylayan ng damit ng Panginoong Hesus, gagaling po siya. Dahil maaring ito pong babae na to, marami na siyang narinig na maraming pinagaling si Jesus, maraming nagkaroon ng sight, nakalakad yung lumpo, yung mga deaf ay nakarinig. Di ba po, yung lumpo nakalakad, yung mga may ketong gumaling, maaari pong ang dami niyang narinig na ginawa ng Panginoong Hesus. Kaya po nabuo yung pananampalataya sa buhay niya, sa puso niya po. Alam niyo po ba that Jesus na gumagawa ng mga miracle during this time is the same Jesus that we worship na gumagawa pa rin po ng mga miracles even until our time. Amen? Because He is the same yesterday, today, and forever. Hindi po nagbabago ang Diyos natin. Ayun po ang ating Panginoong Hesus. Kaya po, I pray, mabuo po yung pananampalataya sa puso natin. Amen? To really reach out to God. Huwag po tayong makontento. Ako, alam niyo po, isa sa, kumbaga, personally po ako, hanggat ako po, pag kunwari, for example, kahapon po may soaking kami, hanggat alam ko po na hindi kami nakaka-breakthrough in the Spirit, hindi po ako tumitigil. Ako po, kumbaga, siguro ganun po talaga yun, no, na parang once you were able to enter the presence of God, mare-recognize mo, nandiyan na ba talaga yung presence ni Lord or wala pa? You just know it in your spirit. Ang hirap po minsan na-explain, di ba? But, parang ganito po, kunwari, sasabihin ko, Ate Doris, punta tayo sa Batangas. Ano po, di ba, kunwari, ang gaganda ng mga sinasabi ko, pero hindi pa pala talaga ako nakakapunta doon. So, habang pupunta kami doon, naliligaw-ligaw kami kasi
hindi ko pa talaga alam yung place. Nakita ko lang maari pong sa Google Maps or nakita ko lang sa Facebook, sa ads, ganyan. Pero po, kung ako mismo, nakapunta na ako dun sa lugar na sinasabi ko, di ba ako po, I can guide her to go to that place. Alam niyo po ba, same holds true in the presence of God. Sabi nga po, pag nakapasok po tayo, naranasan nating pumasok sa presensya ng Diyos, at ito po, kasama to sa pag-uusapan po natin ngayon, we will be able to really experience Him. Yun nga po yung katulad ng testimony ko po sa inyo kanina, nagpo-worship lang po ako kay Lord. Dahil nga po, prayer and fasting, so instead po na kumain ako, I chose na, na mag-worship kay Lord. Yun nga po, nagbasa ako ng Bible, nagme-meditate po ako ng Word. At yun nga po, I just felt in my spirit, sabi lang po ng Holy Spirit sa akin, magstay ka pa ng 10 minutes. I just obey. Nag-spend pa po ako ng 10 minutes sa presence ni Lord. And praise be to God, in that short time of 10 minutes, I receive my freedom from the past, from my past. Di ba po, kumbaga, kaya po napaka-importante, we know the presence of God. Parang katulad po ng babae na to, di ba? Talaga pong, nagpursige siya na pumasok or kumbaga dun sa sobrang crowded na yun, isiksik yung sarili niya para lang po mahawakan yung laylayan ng damit ng Panginoong Jesus. Ayun po ang gusto ni Lord sa atin. Amen? Na maranasan natin siya, na hindi lang natin po siya marinig, na kwento ni ganito, nakalaya siya, kwento ng ganito, na-deliver siya, kwento ni ganito, nagkaroon siya ng breakthrough, kwento ni ganito, nagkaroon siya ng healing. Si Lord po, gusto niya ikaw mismo, maranasan mo siya. Amen? Maranasan po natin siya lahat, individually. Amen? So, katulad po nitong babaeng na to. And another thing, ayan, life po ni Peter. Ito po medyo, lang po natin ng konti. Pero hindi na po natin babasahin yung mga verses. Kumbaga, we will go through. Si Peter po ay isa sa mga disciples ng Panginoong Jesus. Siya po ay isa sa core group ni Jesus. Ano pa pag sinabing core group? Usually, pag po umaalis si Jesus, sila yung laging kasama ni Jesus. Sino-sino po yon? Si Peter, si James, at si John. Kaya po core group sila ni Jesus. Alam niyo po ba, si Peter, si James, at si John din ang naka-experience nung transfiguration sa mountain. Nakita po nila na nagliwanag ang Panginoong Jesus. Biro niyo po yon? Grabe pang experience ni Peter. Kasi po, even si James at si John. At sabi nga po, si Peter, isa siya sa mga personally nakakita kung paano po nagpagaling ang Panginoong Jesus. Di ba po? Isa si Peter sa personally nakarinig ng mga teachings ng Panginoong Jesus. Sabi nga po, for 3 years na ministry ni Jesus dito sa mundong ito, nandun si Peter. Di ba po? Sabi nga po, Peter is the only disciple of Jesus na nakalakad sa tubig. Di ba po? Sa story po sa Bible, walang ibang disipulo na nakalakad sa tubig, kundi po kay Peter. At sabi nga po, bago po ipako ang Panginoong Jesus, si Peter lang ang tanging disciple na may lakas ng loob na ipagtanggol si Jesus dun sa mga gustong kumuha sa kanya. Di ba po, kung mababasa natin sa Bible, kumuha pa siya ng sword, tinapyas pa niya yung tenga nung servant, nung high priest, para lang ipagtanggol ang Panginoong Jesus. Pero, tingnan niyo po ito. Sabi nga po, sa kabila po ng yun, although it was prophesied by Jesus, sa John 13 verse 37 to 38, sabi nga po ng Panginoong Jesus, itatatwa mo ako bago tumilaok ang manok ng 3 beses. At ito po ay nangyari nga, di ba po, sa John 18 verse 17, John 18 verse 25, and John 18 verse 27, bago po tumilaok ang manok, tinatwa po ni Peter ang Panginoong Jesus na hindi siya disipulo ng Panginoong Jesus. Biro niyo po, let's use again our imagination. Diba kung ikaw si Peter, biro mo, nakaranas ka ng transfiguration sa mountain, nakita mo lahat ng miracles ni Jesus. Kumbaga parang,
Kung ilalagay mo ngayon, ang tagal mo na sa Panginoong Hesus, ang dami mo nakitang miracles, ang dami mong nakitang mga ginawa ng Panginoon sa buhay mo, sa buhay ng pamilya mo, and then here it comes, bigla mong tinatwa ang Panginoong Hesus. Di ba po parang ano kaya mararamdaman natin during that time? Si Peter, ano po kaya nararamdaman niya? Di ba na parang halos ibigay ko yung buong buhay ko sa kanya, tapos ngayon, ito ko na itinetwa ko siya. Di ba? Parang dahil lang sa takot, hindi ko masabi na disipulo ko ng Panginoong Hesus. Dahil sa takot na pati siya patayin, di ba po? Although pre-prophesy po ni Jesus, kumbaga na-fulfill, it was just a fulfillment. Pero po, let's think of Peter as a human. Tao pa rin po siya eh, di ba? Natakot, kumbaga, na pati siya maipako sa krus, mapatay, di ba? Nagkaroon siya ng takot, ng pangamba. Maari din pong, kumbaga, nag-grieve siya. Ibig sabihin, kumbaga, maaring siguro sa kabila ng ginawa niya sa Panginoong Hesus, ayaw niya nang magpakita sa Panginoong Hesus ulit. Pero alam niyo po ba, napakabuti po ng Panginoong Hesus, napakabuti po ng Diyos. Kasi po, after niyang gawin yon sa Panginoong Hesus. Di ba po, pinako ang Panginoong Hesus, namatay siya ng 3 araw, after 3 days, nabuhay po siya na mamuli, at nagpakita po ang Panginoong Hesus sa mga disciples. At alam niyo po ba, ni-restore po ni Jesus si Peter. Kaya po dun sa John 21 verse 15 to 19, 3 beses din po tinanong ni Jesus si Peter, Peter, do you love me? Noong una po, tuwang-tuwa si Peter na sumagot na, yes, Lord, you know that I love you. Di ba po parang tayo, kung pagaganahin natin yung kaisipan natin, dininay mo nga si Jesus, tapos ngayon sasabihin mo, yes, Lord, I love you. Pero alam naman po talaga ni Jesus na mahal siya ni Peter. And then next, tinanong po ulit ni Jesus, Peter, do you love me? Yung pangalawa pong tanong ni Jesus, medyo na si Peter na, Lord, alam mo namang mahal kita. Di ba? At may sinabi po muli ang Panginoong Hesus. At yung last po, yun nga, na medyo na talagang na si Peter na parang hindi ba naniniwala si Jesus na mahal ko siya? Unknowingly po, na yung 3 tanong ni Jesus na yun kay Peter, it was his restoration. Amen? At alam niyo po ba, after that, he received his breakthrough. Bakit po? Kasi nung pong tinanong, actually before po magpakita si Jesus kay Peter, bumalik na po siya sa pagiging mangingisda ulit. 'Di ba? Sabi po sa sa John I think 21 verse 3. Bumalik po si Peter sa dating buhay niya. Nangisda po muli siya. Na dati na siyang fisherman dahil nga po nung binetray, tinatwa niya ang Panginoong Hesus, siguro po yun talagang nanlumo na siya na bumalik sa Panginoong Hesus. Bumalik na lang po siya sa dati niyang buhay. Pero po dahil nga mahal na mahal siya ng Panginoong Hesus, ni-restore po siya ng Diyos. At yun nga po, kung makikita po natin sa life po ni Peter, isa siya sa mga, sabi nga po, di ba, yung 120 na nandun sa upper room na naka-receive po ng outpouring of the Holy Spirit. After that, yun nga po, he was restored, he received the Holy Spirit, dun siya nagkaroon ng breakthrough. Alam niyo po yung breakthrough ni Peter? Kung babasahin po natin ang Book of Acts, sa chapter 2 pa lang po, 3 onwards, binigay po muli ni Peter ang kanyang buong buhay upang ipahayag ang Panginoong Hesus. At sabi nga po, thousands and thousands ang naliligtas every time po na tumatayo si Peter to share the Lord Jesus Christ. At hanggang sa huling hininga po niya, hindi na po niya tinatwa ang Panginoong Hesus. That is a breakthrough. Amen? Tayo po, bilang mananampalataya ng Panginoong Hesus. So sa mga kanina po, 'di ba, sa mga new believers, pwede po nating ihalin tulad yung sarili natin dun sa babaeng dinudugo for 12 years. This time naman po si Peter, sa mga matatagal na, maari pong there were times in your life na itinatwa mo ang Panginoong Hesus. Hindi ka na sumunod sa Kanya. You chose to go back to your old life.
Pero po ito ang gusto po sabihin ng Panginoong Jesus, He still loves you. Mahal na mahal pa rin po tayo ng Diyos. Amen? At gusto po ng Panginoon, ma-receive mo yung breakthrough mo. At pag po na-receive natin yung breakthrough natin, babalik po tayo sa Kanya. Hindi tayo babalik sa old life natin. Pero katulad ni Peter, until his last breath, sabi po sa 2 Peter 1 verse 14. Kuya Henrik, pwede ba natin ipakita to? 2 Peter 1 verse 14. Tignan niyo po yung sabi dito ni Peter. Because I know that I will soon put it aside. Ano po yung sinasabi niya? May isang tabi na siya. Kumbaga parang yung buhay niya, iiwanan na niya. Sabi niya po dito, as our Lord Jesus Christ has made clear to me. Kumbaga, alam po ni Peter na malapit na siyang pumanaw during that time. Pero po sabi nga po, until his last breath, hindi na po niya itinatwa ang Panginoong Jesus. Hindi na siya tumalikod sa Panginoong Jesus. And that is a breakthrough. Amen? Sa buhay po natin, alam niyo po ba, yes, God can give us many breakthroughs into this life. Pero po ang best breakthrough po natin, pag po matapos natin ang buhay na to, that we are still with God, that we are still with Jesus, na hindi tayo babalik dun sa luma nating buhay. Amen? Because the true breakthrough, pag po nakalampas tayo sa buhay na to and we enter eternal life, to be with our Lord Jesus Christ, to be with the Father God, and to be with the Holy Spirit forever, yun nga po, yun sa pagstay sa Kanyang presensya, that is the best breakthrough that we could ever have. Amen? So, ayan po, sabi nga po, as believers of Jesus Christ and followers of our Lord Jesus Christ, so, bakit po ba kailangan nating i-guard yung oil natin? Alam niyo po ba, sabi nga po, lahat tayo, ay, kumbaga, the Lord has poured oil in each and every one of us. Kaya nga po sabi din po ni David, di ba, you anoint my head with oil, my cup runneth over. So, kumbaga, yung oil po, napakahalaga po nito sa buhay natin. Sino po dito ang, kumbaga, nung last Sunday po, di ba po nag-anoint si Bishop ng oil? That is a prophetic gesture. Na sabi nga po, that oil is, kumbaga, ayan po, pag-aaralan natin, ano ba yung, bakit kailangan natin ng oil for our breakthrough? Sabi nga po, breakthrough is often about what you protect. Ayan, nagkakaroon ng breakthrough kung saan yun yung prinoprotektahan mo. Kunwari, yun nga po, katulad yung babaeng yun na dinudugo, kahit na sabihin natin na physically, hindi siya okay, pero yung, sabi nga po, yung pagpupursige niya, di ba po, na gusto niyang gumaling. Di ba? Sabi nga po, breakthrough is often what you protect. Gusto niyang gumaling. Ayun yung, kumbaga, hinihintay niyang breakthrough sa buhay po niya. At sabi nga po, there are seasons sa buhay po natin na mga believers ng Panginoong Jesus, whether we like it or not, sa mga baguhan po ngayon, maaring time will come, you will, alam niyo po ba, isa sa mga tactics po to ng kaaway, that ang gusto po ng kaaway sa mga believers ng Panginoong Jesus, we feel tired, we feel distracted, and we will feel spiritually dull. Anong ibig sabihin po nun? Na kahit mahal na mahal mo naman si Lord, diba? Parang katulad po si Peter, mahal niya si Jesus, pero dumating sa point na, yun nga, napagod siya, distracted na siya, spiritually dull na siya, bumalik siya sa pagiging mangingisda. So tayo po maaring mahal natin si Lord, pero parang dahil hindi na natin ganun na nararanasan siya everyday, parang feeling mo ang layo-layo ni Lord sa'yo dahil sa mga nagagawa mong mali, di ba? Sabi nga po, we need the oil from the Lord. So sabi nga po, dahil nga lahat tayo ay inanoint na po ng oil ng Panginoong Jesus, sabi nga po, this is not about doing more, striving harder, or fixing ourselves, but it is about stewardship. Sino po dito yung gustong-gusto laging may bago? Di ba masaya po? Kunwari may bago kang cellphone, may bago kang damit, may bago kang TV, may bago kang ref, and so on and so forth na kung ano pa pong isipin natin pwedeng maging bago.
But the question is, after you receive that new thing, how you are taking care of it. Paano po natin to pinapangalagaan? Di ba, kunwari po, may bago tayong cellphone. Di ba, sa una, ang saya-saya na may bago kang cellphone, di ba? May, iPhone, 16 ba yung, 17, yung latest, di ba? Pero after mong ma-receive, paano mo siya ngayon pangangalagaan? Basta-basta mo na lang po ba siya sa kama mo, sa kung saan mo, o kaya, kumbaga parang hayaan mo lang na madampot ng kung sino-sino, di ba? Alam niyo po ba, our oil is like that. Nung inanoint na po tayo ng Panginoon, paano po natin siya pinangangalagaan? Hinahayaan po ba natin yung sarili natin na nakawin ng kaaway yung joy na nanggagaling sa Panginoon? Di ba po? Sabi nga po, in the scripture, oil represents intimacy with God. Alam niyo po ba, ito po isang katotohanan, God doesn't have favorites. Wala pong favorite si Lord. Lahat tayo mahal niya. Amen? But He has intimates. Ano pong ibig sabihin nun? Yung mga tunay na naghahanap sa Diyos, sila yung nakaka-experience talaga. Sila yung nagkakaroon ng personal encounter with the Lord. Lord, sabi mo, mahal mo kaming lahat. Bakit sila na-experience ka, ako hindi? Ang tanong po, are we really seeking the Lord? Are we really taking time, setting aside a time to hear from God, to worship God, to love God? Alam niyo po kahapon habang nagsusoaking po kami, bigla lang po drain up ng Panginoon sa puso ko yun nga po, kumbaga, maybe because yung mga matatagal na po sa Panginoon, parang, Lord, I serve you with all my heart. Kumbaga talagang lahat ng talents, ng giftings bibigay ko sa'yo. Pero po, alam niyo po ba, hindi lang po yun ang gusto ng Panginoon. Ang gusto po ni Lord, di ba? Ano po yung greatest command? To love God with all our hearts, with all our soul, with all our might, with all our strength. Na mahalin natin siya. Yung pong pagsaserve natin sa Kanya, it should comes from our love to Him. Hindi po nagsaserve tayo kay Lord para mapakita sa tao na nasa church ako, naglilingkod ako, uma-attend ako. Di ba po? Iba po kasi yun. Kasi po, sabi nga, pag ganun po ang motibo natin, I'm telling you, magbabackslide ka. Pag may nangyaring hindi maganda, tatalikod ka kay Lord. Tatalikod ka kung saan ka tinanim ng Panginoon. That's the reality. Bakit? Hindi po out of love eh. It's just out of commitment. Di ba? But if it is out of love to God, masaktan ka man, you will continue. You will move forward with the Lord. Kasi alam mong hindi ka sa tao nakatingin. Hindi tao ang pinaglilingkuran mo, kundi ang Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng Panginoon. Amen po ba? Kaya po sabi nga po, we have to love God. Eh kung sa personal devotion po natin, sa bahay pa lang, hindi natin mamahal si Lord, paano pa po natin mamahalin si Lord pag magkakasama na tayo, di ba? Baka po nakikihugot lang tayo sa katabi natin ng, uy, mahal na mahal niya si Lord. Ako nga, tatabi nga ako dito para mahawaan ako. Hindi po lahat tayo binigyan na ni Lord ng pagmamahal niya. Ang tanong, paano natin pinadadama kay Lord na mahal natin siya? Hindi natin mataas yung kamay natin pag nag-worship sa Panginoon. Tinutulugan natin siya pag the word is being released. Hello, church. Mahal po tayo ni Lord. Pero ang tanong, mahal ba talaga natin si Lord? Or we just want the people see? I pray, lahat po tayo, mabuo yung tunay na pagmamahal natin kay Lord. May tao mang nakatingin o wala. Alam po natin si Lord nakatingin sa atin. And He just want to love. Yung pagmamahal natin, gusto rin po ni Lord na maramdaman from us. Kaya ngayon yung first commandment po di ba? Second commandment lang po yung love your neighbor as you love yourself. Tignan mo nga po yung katabi mo. Mahal mo po ba siya kay Lord?
O kaaway mo siya? Di ba po? Sabi nga po, we have to love one another. Dahil sabi nga po, God is love. Our God is love. Amen? So, sabi nga po, it's about stewardship. Paano natin pinapahalagahan? Paano po natin iniingatan yung pong oil na natanggap natin? So, sabi nga po, oil represents intimacy with God, spiritual sensitivity, and sustaining work of the Holy Spirit. Kaya po pag wala po ang oil, parang katulad po nung makina na matagal na pong nagfa-function, na wala na pong oil, ano nangyayari? Bigla pong tumitigil, di ba? O kaya umiingit na parang, alam niyo po yung kumbaga, parang hindi na siya makagalaw ng mabuti, just like that. Pero po pag binuhusan mo, di ba po naalala ko nun yung ano po yun, no? yung makina, yung pagtatahe, yung makina po na tinatapakan ng gano'n ng mga lolo-lola natin, di ba? Pag po yung hindi na siya umiikot ng maayos, ang ginagawa po, bubuhusan ng langis, di ba? Para po mag-function siya ng mabuti. Alam niyo po ba, same holds true. Pag po nararamdaman mo na sa sarili mo, na hirap, parang ang hirap ng maglingkod kay Lord, parang lagi na akong nakatingin sa tao, lagi na akong na-offend, lagi na akong nasasaktan, let's go back to our intimacy with God. Amen? And let us receive the oil from Him. Sabi nga po, para hindi po tayo manawang maglingkod sa Panginoon, hindi tayo manawang magpuri, sumamba sa Panginoon, hindi tayo manawang meditate, magbasa ng salita ng Diyos. Bakit po? Because of the oil that comes from God. At sabi nga po, when oil is guarded, clarity increases. Pag daw po yung oil natin, ginaguard natin, mas nagiging clear. Ano ba yung plano ni Lord? Ano yung kalooban ni Lord sa buhay natin? Pag po yung oil ay nag-guard natin, di ba po yung intimacy natin kay Lord, yung spiritual sensitivity natin, ay ito, atake ito ng kaaway. Hindi ko to, kumbaga hindi yung tao, yung babanatan ko or kakagalitin ko, kundi yung spirito na nagkokontrol sa kanya. Di ba po? Kumbaga, we are increasing our spiritual sensitivity and we continue yung masustain yung work ng Holy Spirit sa buhay natin. Sabi nga po, clarity increases. Mas nagiging klaro. Nakikita mo yung ano yung sinasabi sa'yo ni Lord. Hindi ka ngayon nangangapa na, ano ba gagawin ko sa buhay ko? Hindi ko talaga alam. Talagang hindi po natin malalaman kung hindi tayo pupunta sa may disenyo ng buhay po natin. Di ba kaya nga po yung mga kunwari po ay, anong tawag dito? Kunwari yung TV o kaya yung ref o kaya po yung mga cellphone, laptop. May mga manuals po ba yan, di ba? Hindi po siya basta pandagdag lang dun sa box. Yung manual po, kailangan yon para pag may troubleshoot, may kailangang ayusin, alam po natin paano gawin. So sa buhay po natin, pag hindi na natin po alam ang dapat natin gawin, let's go back to the owner of our lives, to the one who created yung buhay po natin. At sabi nga po sa salita ng Diyos, sabi po ni David, sa kaharian po ng Diyos, lahat tayo may kanya-kanyang book. May nakasulat na po doon anong mangyayari sa buhay natin. Pag po hindi natin sinangguni kay Lord yung buhay natin, we will do things on our own. Kaya po maraming kapalpakan, maraming, kumbaga, ang gulo-gulo ng buhay. Kasi nilalakaran po natin yung hindi nakasulat sa book of life po natin sa kaharian ni Lord. Pero po kung tayo ay lumalakad, di ba po, sa kalooban ni Lord, sabi po sa salita ng Diyos, no eye has seen, no ear has heard, nor have entered into the heart of man the things which God had prepared for those who love Him. Kaya po, yung mga nagmamahal po talaga sa Panginoon, maa-amaze ka na lang sa mga gagawin ni Lord sa buhay mo. Amen? Because gusto po ng Panginoon na, kumbaga, ipakita niya yung kadakilaan niya sa buhay natin. At sabi nga po, when oil is depleted, pag naman daw po yung oil, parang katulad sa jar, di ba po, pag butas yung jar, kahit punuin mo ng punuin ng oil yan, tatagas at tatagas yan. Pag naman daw po yung oil natin ay tumatagas, depleted, sabi nga po, even good things can begin to feel heavy.
let's assess ourselves today. Lagi po bang mabigat yung pakiramdam mo? Lagi bang parang nawawala ka or parang hindi mo lagi alam ang gagawin mo? Maaari pong depleted, may butas yung oil sa buhay mo. Sabi nga po, ayan, kung ito, may bibigay po ako sa inyo na ilang mga kung pwede nating i-assess yung sarili natin. If your peace feels thinner than it used to be. Kumbaga dati, grabe yung peace na nararamdaman mo sa puso mo, na kahit anong mangyari, may peace ka sa puso mo, masaya ka kay Lord, kumbaga, iwan ka man ng pinaka-best friend mo, ng ex mo, or kung sino mang umiwan sa'yo, you still have the joy, you'll still have the peace. Pero ngayon, parang, Lord, nagsiserve naman ako sa'yo, pero bakit parang wala akong peace? Parang wala akong joy. Sa mga matatagal na po ito, maari pong butas ang sisidlan mo. Tumatagas yung oil na nanggagaling sa Panginoon. Spiritually, clarity comes and goes. Yun nga po, kumbaga hindi clear, nangyayari sa buhay mo, parang paulit-ulit, parang may cycle. Ayan po. So, your passion for God feels muted. Ay, nandyan po ba yan, Kuya Henrik? Hindi ka nalagay. Okay? Or sabi nga po, your rest feels elusive. Kumbaga parang hindi ka nakakapagpahinga. Parang yung natutulog ka, pero paggising mo, pagod na pagod ka pa rin. Ayan po. Indication po yun na yung atin pong sisidlan ng oil na binigay ng Diyos sa atin ay butas. Ayan. Sabi nga po dito, alam niyo po ba na God allows us to see these things. Kung tayo po nagkakaroon ng reflection. Actually po, habang minimeditate ko po ito, habang pinag-aaralan ko po ito, alam niyo po ba, ako po personally, I felt these things last year. Alam mo po yung parang, Lord, parang bakit laging ang bigat? Parang yun nga, parang yung peace. Ako po personally, parang yung maaghapon ko po, sasabihin ko, na kunwari po, pag lumabas na ako sa kwarto, yung isip ko po, sasabihin niya sa akin, or yung spirit ko, umupo ka muna, mag-pray ka muna, magbasa ka ng Bible, mag-meditate ka. Sasabihin ko po, magsasalang lang ako ng damit. Tapos po, pag nagsalang na ako ng damit, sabi ko, habang para umiikot na yung washing machine, yun nga, nag-worship na ako kay Lord. After ko po noon, may iba na akong gagawin. Hanggang sa matatapos na po yung araw, gabi na lang ako magpe-pray, gabi na lang ako magbabasa ng Word of God. Pero feeling ko po, pagod na pagod ako. Kumbaga parang drained. Basta para pong, yun nga. Kumbaga, kaya po alam niyo po, talagang itong pagfa-fasting natin, sineseryoso ko. Sabi ko nga, Lord, patawarin niyo po ako kung naging lapse ako nitong nakaraan. But Lord, give me a chance, help me to really focus myself. Kaya po itong tinuturo ko po sa inyo, hindi po siya out of study or out of lang. Ako po mismo, I've felt it. Naranasan ko po siya. Pero alam niyo po ba, because our God is very merciful God. He is the God of many chances as we go back to Him. Sabi nga po, His arms are wide open to welcome us back. At sabi nga po, guarding your oil is not about fear or isolation. Hindi po ito yung parang i-isolate mo yung sarili mo para masabi mong mapuno ulit yung oil mo. Sabi nga po, it's about protecting what God is growing in you so you can mature, deepen, and bear lasting fruit. Ito po kasi yung gusto ng Panginoon, di ba? Kaya nga po, yung binasa natin sa Genesis, God already designed us to be fruitful and to increase. Amen? To multiply. Ayun na po yung disenyo ni Lord sa atin. Pero po minsan, bakit nga sa buhay natin, hindi tayo nag-i-increase, hindi tayo nag-multiply? Yun nga po, maari kasi yung oil in us ay natatagas siya dahil sa mga small decisions po natin sa buhay na mali. Ayan. So, God wants us to slow down and listen to Him. Amen po. Minsan po, we are now living in a very
facing, di ba po, na na mundo. Parang ngayon, di ba po, parang kahapon lang New Year. Ngayon, second week na po agad ng January, di ba? Parang nung isang araw lang, birthday ni Pastor Dong. Kahapon, nag-birthday na si Pastor Alfie. Para pong ganon, di ba? No, parang ang bilis. Kumbaga, ang bilis ng facing po talaga. Na kung hindi po tayo mag-slow down, uupo sa Panginoon, ay maano po tayo. Ayan, ito po yung katulad po nung mga nabanggit ko sa inyo kanina. Talaga pong yung oil natin madideplete or yung mawawala lang. Sabi nga po dito, it is a gentle callback to the secret place, to stillness, and to partner with the Holy Spirit where oil is restored and fire lasts. Gusto po ng Panginoon, sometimes we just sit down with Him. Kahit hindi ka po mag-worship, hindi ka magbasa ng Bible, alam niyo po yung just sit down with the Lord na parang you just open your heart, open your spiritual eyes na, Lord, kung ano yung i-download mo sa akin, I'll receive it. Sabi nga po, di ba, ni David sa Psalms 23, na ano nga po, di ba? You lead me beside the still water. You restore my soul. Alam niyo po ba, pag umupo po tayo sa stillness ng Panginoong Jesus, our soul is being restored. Amen? At sabi din po dito, meron pong mga principles na sabi nga po, yung importance ng guarding your oil. Sabi nga po, oil in Scripture represents, yun nga po, yung nabanggit natin kanina, intimacy with God, the anointing of the Holy Spirit, spiritual strength and endurance, and sustained presence, not momentary fire. Ibig sabihin yung para pong, ngayon, nag-iinit ka, bukas, wala na. Ang totoo pong oil, pag po nagfa-flow siya sa buhay natin, sabi nga po yung intimacy sa Panginoon, yung anointing ng Holy Spirit, spiritual strength and endurance, at yung sustained presence ng Diyos. Amen? Na hindi po tayo yung parang labas-pasok sa presensya ni Lord. Yan. So sabi nga po, oil is precious because it is costly. Ang oil po ay napaka-precious. Amen? Sabi nga po, it is built slowly through time with God. Hindi po siya yung, kumbaga parang, yes, inanoint na tayo ni Lord, pero sabi nga po, yung oil po na yun, dapat nag-overflow po sa buhay natin. Amen? At sabi nga po ay, nabibuild up siya as we take time with the presence of God, as we obey Him, surrender, and faithfully follow Him. So, sabi nga po, we can be gifted but low in oil. At ayaw po natin yon. Amen? Because oil is not charisma. Oil is not visibility. Oil is not activity. Oil comes from abiding. Amen? When we abide in the Lord. Kaya nga po sabi po ng Panginoong Jesus, di ba, apart from me, you cannot do anything. You can do nothing. Sabi po sa John 15 verse 4, abide in me and I in you, as a branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Gusto po ng Panginoong Jesus, we always abide in Him. Kasi doon lang po tayo magiging fruitful. Amen? Doon lang po tayo magkakaroon ng increase. When we abide in the Lord, doon lang tayo magkakaroon po ng totoong breakthrough. Amen? Hindi po natin makukuha yung breakthrough sa mundong ito. Only in our Lord Jesus Christ. Ayan. So, malapit-lapit na po tayo. At sabi nga po, alam niyo po ba sa Matthew 25, yung pong parable of the 10 virgins, yan, sabi nga po, may teaching po na pinapakita doon ng Panginoon. That, sabi nga po, spiritual preparedness requires personal stewardship. Di ba po, sabi nga, all were invited. Yung 10, lahat sila invited. All had lamps. May kanya-kanyang lampara yung 10. All were waiting. Lahat sila naghihintay sa bridegroom. But sabi nga po, but only some had oil. Yung 5 lang po. Kaya nga tinawag silang wise virgin. Yung 5 naman po, foolish virgin. Sabi nga po, oil cannot be borrowed at the last moment.
Hindi po tayo pwedeng manghingi sa katabi natin na, uy, bigyan mo naman ako ng oil. Parang katulad po, di ba, nung 10 virgins, ay nung 5 foolish virgins. Kahit nang hihingi po sila, hindi sila pwedeng bigyan. Bakit po? Because it is individual preparation. Amen? Yung pagiging, pag-prepare po natin ng oil, it's individual. Amen? Hindi tayo pwede yung, tabi tayo kay Bishop para humingi tayo ng oil sa kanya. Tabi tayo kay pastor, kay brother, kay ganito, kay ganyan. Hindi po. It is a personal. So, ano po ang tinuturo nga nun sa atin? That sabi nga po, we can look prepared outwardly, but inside, empty. At ayaw po ni Lord yun sa atin. At ayaw din po natin yun. Tama po ba? We want to be full. Paano po? So, ayun nga po, ano yung kailangan natin gawin? Katulad ng kanina, yung intimacy po natin sa Panginoon. We should cultivate it every day. Amen po? Hindi siya yung every Sunday. Naupo tayo, makikinig po, mag-worship. Yes, that's good. Kasi we come together to worship the Lord. Pero po, alam niyo po ba, ang pinaka-ano po dun is what we are doing from Monday to Saturday. Pag hindi na po tayo magkakasama, ano na po ang ginagawa natin? Ayun ang malaking nagko-contribute sa oil po natin. Not only just sitting here on Sunday. Amen? So sabi nga po, how oil is usually lost. Ayan, paano po ba usually nalolost? Yan nga po, hindi siya yung isang big time na crack, ganon. Sabi nga po, it is usually lost through small unnoticed leaks. Ibig sabihin yun nga po, yung mga small decisions natin. Parang katulad po ako, Lord, mamaya na po ako magpe-pray, sasalang ko lang po itong damit ha. Lord, saglit lang po, gagawin ko lang po to. Tapos umikot na yung oras, di ba? Hindi ka na nakipag-usap kay Lord. That is just a small decision. Tama po ba? But unknowingly, the oil inside of me are starting to leak. Na yun nga po, kaya dumating sa point na, Lord, parang bakit, kumbaga parang nanlalata ako. At alam niyo po ba, praise be to God, hindi man po ako nagsasalita kay Labisha, pero po, alam ko po si Lord na rin po nagdidil. May mga months po akong hindi kasama sa list na magpipreach. Ayun po yung month na talagang feeling ko po, drain ako. And praise be to God, hindi po ako pinatatayo ni Lord dito pag alam niyang hindi ako full of the oil that comes from Him. Dahil po, God knows everything. Amen? Hindi man po tayo magkwento sa iba. Pero po si Lord, alam na alam niya ano yung kalalagayan po natin. Because we cannot hide from God. We cannot mock our God. Di ba po? Alam na alam po ni Lord yung kalalagayan natin. At alam niyo po ba, hindi po dapat natin yun tinatago kay Lord or kinahihiya kay Lord kasi siya lang din po yung makakatulong sa atin. He is the restorer of our soul. Di ba po? Siya yung magre-restore po sa atin. So ito po, may bibigay lang po kung ilang sa inyo. Some common oil leaks. Ayan. Nakikita niyo po ba? Or medyo maliit po. Sabi po dito, constant distraction. Ayan po. Check na check yan sa akin. Noong pong nakaraan. Talaga pong grabe yung distraction ko na, Lord, meron akong 2 homeschool. Kailangan ko magluto, kailangan ko maglaba, kailangan ko ng ganitong gawin. Ang dami-dami kong kailangan gawin na, Lord, parang kulang ang 24 hours. Alam niyo po ba, pag gumising po ako sa umaga, ang tulog ko na po ay 1:00, 2:00. Depende po minsan kung what time darating si Pastor Alvi. Usually po yung tulog ko, ilang oras lang po. Kaya parang, nung una po, parang ganun yung nire-reason out ko. Pero when I was studying this, Lord, ito pala yung reason. Bakit ganun na nararamdaman ko nung nakaraang taon, nito nga pong 2025. But praise be to God, yun nga po, napakabuti po ni Lord. At sabi nga po dito, another thing, consumption of voices. Ayan, napakarami po natin minsan naririnig, di ba? Na minsan po, pag meron tayong sinumbungan na ganito yung nararamdaman natin, instead na i-correct tayo or ibigay yung godly wisdom, ginagatungan pa po tayo. Kaya lalong lumalaki yung apoy sa atin, di ba? So ano pa po? So yan, lack of rest. Ayan po. Pag po wala tayong rest, alam niyo po ba, in the Bible, di ba po sa creation,
after God had created everything, on the seventh day, God rested. Sa Ten Commandments, kasama ang honor the Sabbath day. And even sa New Testament, binigyan po ulit ni God ng emphasis ang rest. Di ba po? Bakit ba natin po kailangang matulog? Bakit tayo, yung katawang lupa po natin, bakit kailangan matulog? Kasi po, create ni Lord ang katawan po natin na nagpapahinga. Tingnan mo nga po yung katabi mo. Tanong mo siya, nagpapahinga ka ba? Ayan po. Kasi pag hindi tayo nagpapahinga, yung katawang lupa po natin pagod, yung spirito po natin, we will not be able to hear from God. Lord, ang dami kong deadlines, ang dami kong kailangan tapusing orders, ang dami kong kailangan ganito, ganyan, ganyan. O sige po, the Lord will let us to do what yung gusto nating gawin. Pero, yung spirit po natin, hindi makareceive from Him. Or maaring naririnig natin siya, pero napakahina or parang feeling natin ang layo ni Lord. Ayan po, because lack of rest. Di ba po naalala niyo po si Elijah? Noong pong hinahunting siya ni Jezebel, pumunta siya sa kuweba. At nagpadala po si Lord ng angel na mag-minister sa kanya. Nagdala ng pagkain. At alam niyo po ba ang ginawa po ni Lord sa kanya? Pinatulog siya ni Lord. Kailangan niya lang ng pahinga. Sabi mo nga sa katabi mo, kailangan mo lang ng pahinga. Baka kasi di ka na nagpapahinga. Kailangan po magpahinga tayo. Amen? Not only physically, but our spirit in the presence of God. Yun nga po, matuto tayong umupo kay Lord to be still in His presence. Ano pa po ito? Striving instead of abiding. Ayan, lagi po tayong gumagawa ng sarili nating kapamamaraanan. Gawa tayo ng gawa ng mga ideas natin or alam natin na ito para mabayaran natin to, ito para makuha natin to, ito parang yun nga po, we always strive instead of abiding to the Lord. Ignoring Holy Spirit's nudges. Ano po ito? Pag po may sinabi ng Holy Spirit na wag mong gawin yan, Lord, hindi naman masama yung gagawin ko. Di ba po, minsan ganun, may mga small still voice na inaano po sa atin si God na yun nga po, hindi natin pinapansin, ini-ignore natin. Ano pa po? Emotional and spiritual overextension. Ano po ito? Kumbaga parang overstaying na yung spiritual na hurting ka, o kaya emotional hurting ka, 10 years na hurting ka pa rin. Overextension na yan. Ay tapusin na po natin ngayong umagang ito. Amen? Sa presence ni Lord. At ano pa po? Being overwhere instead of planted. Ayan. Bato-bato sa langit. Matamaan ay huwag magagalit. Alam niyo po ba, lahat tayo, God has placed us to be planted in a local church. Pag po tayo ay, pag nasaktan, lipat ako dito. Pag nasaktan, lipat ako dun sa kabilang church. Pag nasaktan, lipat ako. That's not what God had designed. Amen. Minsan po, may mga, katulad po kami, galing po kami sa JIL. And we are proud na galing, doon po kami hinubog ni Lord. Pero po ako, personally po, when I was studying, dinala po ako ni Lord sa JLY, sa Jesus Loves You Church. So, for, I think 7 years, nandun po ako and I allow myself to be used by God there. At yun nga po, after 7 years, dinala na po ako ni Lord dito. Hindi po ako nag-church hopping. It was a direction from the Lord. At lahat po ng pastors na dinaanan ko, may blessing po tuwing aalis kami. Ako po, personally, aalis ako. Kasi po yung church hopping, ang kaibahan po nun, dahil nasaktan ka, aalis ka, lilipat ka. Diba? Nag-church hop ka, naghahanap ka nung saan na hindi ka masasaktan. Wala pong church na ganun. Walang perfectong church. Bakit po? Kasi lahat ng tao ay still imperfect. We only have a perfect God. Amen? Lahat po tayo nasa process pa. So yan po. We should be planted where God had placed us. Amen? Sabi nga po ay, hindi porket, alam niyo po ba, another thing about being planted in a church, hindi dahil malapit ka dito, kaya dito ka na lang mag-church. Alam niyo po ba, even in the Bible, yung pong 12 tribes of Israel,
the Spirit po, we should be by tribe. Kunwari, ikaw, nasa tribe ka ng Judah. Pag nasa, kunwari po, for example lang po itong church kunwari natin is the tribe po ni Issachar. Because our bishop and even most of us, the Lord has given us the ability to know the times and the seasons. Pag ikaw, you are in the tribe of Judah at nasa tribe ka ng Issachar, feeling mo lagi, parang, anong tawag po doon? Parang hindi ka belong. Anong tawag? OP. Di ba? Parang out of place ka. Kasi baka hindi ka planted dito or hindi ka tribe dito. Alam niyo po ba, this season you should know your tribe. Kung dito ka talaga tinalaga ng Panginoon, be planted, allow yourself to be used by God, you will flourish. You will increase and you will multiply. Pero po kung hindi, maybe this is not the right church for you. Hindi po sa tinataboy ko kayo baka mamaya po. Kasi si Pastora Sheik sabi niya po kaya doon na lang po ako a-attend. Ang ibig ko po sabihin, lahat po tayo ay may inilagay po si Lord sa atin na local church natin. Amen? Ano po magsabing local church? Kasi po, the universal or the body of Christ, lahat po ng believers ng Panginoon. Kasama tayo po doon. Pero po, sabi nga, may local church. Yun nga, kaya po may mga CCF, may mga Victory, may mga, yun nga po, tayo, J-Blue, merong, iba't ibang mga churches, that is the local church. Pero sabi nga po, meron pa rin kanya-kanyang tribe. Ibig sabihin, according to sa pagtawag po ni Lord. Kaya, alam niyo po ba dito sa atin, kumbaga, we acknowledge na, katulad po yung ibang, di ba po may mga kapatiran tayo na yung nagwo-work po dati dyan, di ba? Yung kumbaga parang naghihintay lang sila ng visa nila or ng alis nila. Umaten po sila dito and that's good naman po. We welcome them. Pero we know, hindi talaga po sila ipla-plant ni Lord dito. Di ba? Kasi aalis sila pupunta sila sa ibang bansa. Alam nga naman po nating, kumbaga hilahin sila na huwag ka na umalis, dito ka lang. Ay hindi nga po yun ang disenyo ng Panginoon. So we have to know, ayan, di ba po, kung saan tayo plinant ng Panginoon. Amen? Kasi po, where God had planted us, doon po tayo magbo-bloom, doon tayo bear ng fruit, doon tayo gagamitin po ng Panginoon. Amen? At sabi nga po, ayan, these things don't look always harmful. Ayan, yung mga binanggit po natin, di ba, hindi naman siya ganun na harmful. But, over the time, they drained intimacy. Ayun po ang nakakatakot. Nakakala natin okay lang, di ba po? Pero eventually, nade-drain na pala po yung intimacy natin kay Lord. Sabi po sa Proverbs 4 verse 23, a call to guard the heart carefully, recognizing that the condition of the heart determines the direction and the fruit of one's life. So, kaya kailangan po, i-guard natin yung mga puso natin, i-guard po natin yung oil natin. So, what it means to guard our oil. So, may ilan lang po rin ako ibibigay sa atin. Guarding your oil does not mean fear, isolation, or withdrawal from people. Kumbaga parang, ayoko na, dito na lang ako para hindi ako masasaktan, hindi ako ma-offend, dito na lang ako sa bahay, hindi na ako lalabas, ganyan. No, hindi po yun isolation, hindi yun out of fear. Sabi nga po, to guard our oil, it means being intentional with what you take in. Yun nga po, ano yung pinakikinggan natin? Is it the Word of God? It is, galing po ba to kay Lord? Or galing lang to sa kapitbahay natin, sa ibang tao, di ba? Kung hindi siya galing kay Lord, ako po personally humihingi ako. Kumbaga, generally na po, alam niyo po ba, isa sa tinuro po sa akin ni Lord, pag po, kunwari may kausap ako, pero parang it looks like parang magiging gossip na, magiging parang kwentuhang sorry po, may times na hindi na ako nag-talk back or hindi na ako nagre-reply, hindi na ako kasi ayoko pong makontaminate yung
oil ko na binigay ng Panginoon. Amen? Sabi nga po, being intentional, what you take, ano yung pinakikinggan mo? Worldly music ba yan? Or music that comes from God to glorify God? So, being intentional. Number 2 po, protecting your time with God. Ayan po, yung talagang magsaset tayo ng time kay Lord. Kaya ito pong prayer and fasting, it's a setting time with the Lord. Amen? Instead na kumain po tayo, di ba? Sabi nga po nung isang prophet, si Apostle Tommy Arayomi, sabi niya po, you will never encounter God of the supernatural until you overcome the God of your stomach. Totoo po, di ba? Pag lagi tayong naghahanap ng pagkain, ibig sabihin hindi pa po natin na-overcome yung natin. Kasi sabi po sa Philippians 3 verse 19, Kuya Henrik, pwede bang, segue lang po to Philippians 3:19, ano po sabi doon? Yan, sabi po dito, their destiny is destruction, their God is their stomach, and their glory is in their shame. Their mind is set on earthly things. Ayan po. Kaya po, alam niyo po ba, isa sa mga kailangan po nating i-overcome din po yung spirit of gluttony. Minsan po, di ba, ang sarap-sarap kumain. Di ba, parang lahat ng pagkain, parang gusto mo lalo na may mga favorite po tayo. Pero po, if we are not taking time to fast, isa po to sa kailangan po nating yun nga po, i-overcome. Ayan. So, ano pa po yun? To guard our oil, sabi nga po, protecting your time with God. Na kailangan po talagang mag-take time po tayo sa Panginoon. Let's make God priority of our lives. Amen po. Sabi nga po, listening when the Holy Spirit says pause. O kaya stop. O kaya be still. Pag sinabi po na Holy Spirit, yun nga po diba yung share ko nga po sa inyo, sabi po sa akin na Holy Spirit, mag-stay ka pa ng 10 minutes. I just sit down, nag-worship lang po ako, and unknowingly, yung 10 minutes pala po na yun, may gagawin si Lord sa buhay ko. So, let's listen when the Holy Spirit says pause, o kaya stop, o kaya po, just wait, di ba? Choosing peace over noise. Alam niyo po ba, napaka-ingay na po ng mundo. Ang daming nangyayari, di ba po? Kaya po, sometimes po, just to sit down into the presence of God, yung stillness, naririnig mo lang, yung huni ng mga ibon, di ba po? O kaya yung parang wala kang ibang ingay na naririnig. Choosing peace. And not only literal peace, even to be at peace with our brethren. Di ba po? Sabi nga po, blessed are the peacemaker, for they shall be, ano po yun? Sabi nga, called sons of God. Di ba? And honoring your spiritual limits. Ayan po, isa to sa tinuro po ni Lord sa akin, na hindi po oo ng oo, yes ng yes sa lahat ng bagay. Pero ikaw spiritually, ano ka na pala, no? Na parang, sige lang. Pero sabi nga po, let's honor our spiritual limits. Kasi po si Jesus, sabi nga po, even Jesus withdrew himself to the people. Sabi po sa Luke 5, verse 16, di ba po, pumupunta po si Jesus sa solidarity place para po mag-pray, di ba? To connect his heart with the Father God. Yung intimacy niya, binibigyan niya ng time. Kung si Jesus po ganun ang ginagawa, let's do it also po. Di ba? Jesus is our great example. Ayan. So, bakit po ba nagdadala ng breakthrough? Pag iniingatan natin yung oil natin. Ayan. When oil is guarded, clarity increases. Ayan, yun nga po, isang nabanggit natin kanina. Peace returns. Yung pong peace that passeth all understanding. Yung peace na nanggagaling po sa Panginoon. It will return in our hearts, in our lives. Discernment sharpens. Ayan po, nasa-sharp yung discerning spirit po na binibigay ni Lord sa atin na nalalaman natin if this is from the evil or this is from God. Diba? And obedience becomes easier. Hindi po mabigat sumunod kay Lord. Na parang pag may sinabi si Lord, we just obey. We just follow. Amen? And ito po, fruit become lasting. At ito po yung gusto ni Lord, di ba? Yun nga, balik tayo ulit sa Genesis. God wants us to become fruitful, to increase, to multiply, at lasting po yung fruit. Hindi yung parang panandalian lang. So sabi nga po, many people are asking for breakthrough when He is asking first na maging
better steward po tayo. Amen? Kaya nga po, stewardship is very important. At ayan po, so, sa oil po, secret place matters. Bakit po ba kailangan ng secret place? Because in our secret place, yung time natin with the Lord, oil is replenished. Yung oil po natin ay nadadagdagan. Clarity is restored, spiritual sensitivity is sharpened, yung dreams and visions becomes clearer. Ayan po, may mga dreams, visions pa na binibigay ang Panginoon sa atin. So, sabi nga po, ayan, sa Isaiah 10 verse 27, Kuya Henrik, pwede ba nating pakita? Isaiah 10 verse 27, sabi po dito, in that day, their burden will be lifted from your shoulders, their yoke from your neck. The yoke will be broken because you have grown so fast. Yun nga po, yung oil, pag po, nag-umapaw sa atin, yun nga po, yung burden, malilift sa atin, di ba po? And when we guard our oil, we make room to hear God clearly in our lives. So, ayan po, meron po akong iga-guide na prayer po sa bawat isa na if we want our oil to be, kumbaga, yun nga, matakpan yung mga naglilik na oil, ma-refresh po tayo into the presence of God. Yun nga po, let's always take time. Amen? Because this oil, we need this for our breakthrough. Amen? Kailangan po natin to. Hindi natin siya pwedeng iset aside. Alam niyo po ba, pagpasok pa lang po ng January, ilang beses pong pinapakita sa akin ni Lord yung oil. Kaya po nung first Sunday ng January nga po, yun nga po yung, di ba po nag-anoint si Bishop ng oil? Napaka-importante po nun kasi sabi nga po, it was released by God. Yun nga po yung oil of breakthrough sa buhay ng bawat isa sa atin. So if we want, yun nga po, as we end today, if we ourselves ay gusto po natin na, yun nga, ma-replenish yung oil, kumbaga matakpan yung mga naglilik po sa buhay natin at talaga pong hanapin natin ang presence ni Lord. Ayan po, I will just lead you in a short prayer po and we can just all bow down our heads, close our eyes at pwede po kayong sumunod sa maikling prayer po na ito. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, oh God. Sige po, we can follow dito po sa simple prayer na to. Father God, I come before you with gratitude and humility. Thank you for the oil you have placed in my life. The oil of your presence, the oil of intimacy, the oil that comes from time spent with you. Holy Spirit, I invite you right now to gently search my heart. Show me where my oil has been poured out wisely and where it may been leaking without me realizing it. I renounce distraction, striving, and unnecessary noise. I release the pressure to keep up, to know everything, and to be everywhere. Jesus, teach me how to abide again. Restore my first love. Restore quiet places. Restore joy in your presence. Holy Spirit, help me to guard what you have grown in me, my time with you, my sensitivity to your voice, my obedience, my peace. Give me wisdom to say no and yes, and to have courage when you ask me
to protect my oil. I receive your grace, not your guilt, your alignment, not pressure, your peace, not striving. Seal this prayer in me now. I choose intimacy over noise, abiding over activity, and faithfulness over urgency. In Jesus' name, amen. Yes, Lord, Father God, I pray na sa pagkakataon pong ito, Lord, as we utter those prayer, it will not just be, Lord, a simple prayer, but Lord, let it be the prayer of our hearts na, Lord, yung oil na binigay mo po sa amin ay maingatan po namin, oh God, that we may be able, Lord, to really go back, oh God, to our intimacy with you, to our quiet place with you, oh God. At Lord, ma-replenish po yung mga oil na nawala po sa buhay ng bawat isa. And Father, as we continue to press on this 2026, Father, we believe, oh God, that you will, oh God, not leave us nor forsake us, and let you be the joy, oh God, of our salvation, na magpatuloy po, Panginoon, ang bawat isa to do, oh God, what you want us to do. And Father God, na through the oil that you are giving to us, oh God, ay yung oil of gladness din, oh Diyos, ang maramdaman ng bawat isa na hindi po manawa, na hindi manghina, Panginoon, sa pagpapatuloy po sa iyo, oh God, hanggang sa iyo pong muling pagbabalik, hanggang sa, Lord, kuhanin mo kami sa mundong ibabaw na ito, oh God, just like Peter. And Father, we thank you, oh God, Lord, sa buhay po ng mga kapatid at magulang ko sa pagkakataon pong ito. I believe, oh God, na kayo po ang nangusap sa puso ng bawat isa. Lord, help us always, oh Holy Spirit, help us to guard our oil, and even, oh God, Lord, to position ourselves for the breakthrough that you have prepared for us, oh God, in this year. Lord, we know that there are more miracles, more blessings, oh God, more things, Panginoon, na gagawin niyo po sa buhay ng bawat isa. And we praise you today, we honor you, we love you, we glorify you. To you be all the glory and all the praise in Jesus' name. Amen and amen. Praise God po. Amen. Glory to God. Sino pong gusto magkaroon ng breakthrough sa finances? Amen. Yun nga po, alam ko na may mga times na meron po tayong mga challenges pagdating po sa finances natin. And yung iba, siguro nag-struggle financially, di ba? Pero para maka-breakthrough po tayo sa finances natin or pagdating sa kayamanang binibigay ng Panginoon, gusto ko lang pong mag-share ng 3 things kung ano yung naghihinder para sa breakthrough natin sa finances. First po is yung debt or yung utang. So kung meron tayong utang, kailangan ma-settle natin kung ano yung mga utang natin. Kung may utang tayo sa pamilya natin or sa ibang tao, kumbaga, kung hindi mo siya kayang bayaran agad-agad, kumbaga kausapin natin yung tao or magkaroon tayo ng agreement kung paano natin siya babayaran. Kasi, share ko lang po, nung pumasok po ang 2020, nung nag-pandemic, so marami pong nangyari, walang trabaho, walang ano, pero yun nga po, tapos parang first year pa nung nag-asawa ko, kumaga kakasal lang, kakapasok sa marriage life. Pero alam niyo po ba na that year, 2020 alone, nagkaroon po ako ng utang na almost 5 million. Literal po na kahit ako po hindi ko ma-imagine na bakit ako nagkaroon ng ganong kalaking utang. Kasi may mga choices or may mga mistakes din ako na pinili or ano. Pero yun nga po, parang hindi ko ma-imagine na ganun kalaki na pala yung naging utang ko. And kasi before po naman yun, may trabaho ako, may nagbi-business online, ganun. So may income naman. Pero yung magkaroon ng ganung kalaking utang, never ko po na-imagine yun. And yun nga po, throughout the years na
binabayaran ko yun. Kasi hindi ko naman po kailangan takbuhan eh. Yun nga po yung sinasabi ko na isang maghihinder yun kapag hindi natin sinettle yung mga debt natin sa mga tao. And of course, kay Lord din, nagkaroon ako ng utang kasi that time, hindi ko na nabibigay yung mga tithes ko, ganun. So, yun nga po, etong for the past years na binabayaran ko siya, although hindi pa naman po tapos, pero talagang patuloy na si Lord nagpo-provide siya ng pambayad dun sa mga utang ko. And yun nga po na kahit hindi pa siya tapos, pero dahil nga kumbaga faithful naman na nagbabayad ako, pwede pa rin natin ma-experience yung breakthrough pagdating sa finances. Kasi hindi naman natin tinatakbuhan yung utang natin eh. And isa pa rin po sa naghihinder na hindi tayo maka-breakthrough sa finances is yung nagiging sakim. Kumbaga kung ano yung binibigay ng Lord, sinasarili lang natin. Di ba sabi kasi sa Genesis 12:2, sabi doon is, I will bless you to be a blessing. So yung mga blessing na nare-receive natin sa Panginoon, binibless niya tayo, hindi lang para sa sarili natin. Kumbaga, yung blessing na natatanggap natin, it's designed para maging blessing din tayo sa iba. Kasi hindi natin alam na yung ibang tao sa paligid natin nangangailangan din sila. So God is blessing us to be a blessing to others din. And of course, yung pangatlong hindrance, yun nga, yung sa pagbibigay ng tithes and offering natin sa Panginoon. Kasi parang pag nanakaw sa Kanya eh. Yun nga, nasabi ko kanina na bakit ako nagkaroon ng utang sa Lord. Kasi nitong nagbi-business na kami sa Comfy Mommy, may mga times din talaga na kulang-kulang yung nabibigay kong tithe sa Panginoon. Kumbaga, kasi may mga times din talaga na sa business namin nag-ups and down. So, may times na sakto lang, may times na kulang, ganon. Kaya parang dumating din sa point na hindi buong 10% yung nabibigay ko sa Panginoon. Kaya nagkaroon ako ng utang sa Kanya. Pero this time around, yun nga, sabi ko sa Lord na babayaran ko yun kasi utang yun eh. Kumbaga hindi lang sa tao ako may utang din ako sa Panginoon. Pero God knows my heart na na-delay man yung mga tithes namin before is mababalik ko din naman sa Kanya. So yun po, yung tatlong bagay na yun, kailangan ma-overcome po natin yun to have our breakthroughs din sa finances natin. And share ko lang po na December po na na-experience namin yung breakthrough sa finances. Kasi, yun nga po, may binigay si Lord na blessing sa amin. And, yun nga, kung yung iba naman siguro sa inyo na na-experience yung blessing na binigay ni Lord sa amin. Kasi talagang sabi ko, Lord, kapag bless mo yung family ko or kumbaga nagbigay siya ng finance, ng pera, hindi para i-keep ko lang yung sarili ko. Kumbaga, kailangan i-share ko rin sa ibang tao. And yun nga po, and isa ko din pong gustong i-testify na, di ba nangyari po yun nung December, may mga Christmas party, may mga gift giving, ganun. Talagang, kumbaga nag-all out din kami sa pagbibigay eh. Pero after po nung 25, after ng Christmas, yun nga, na-hospital po kami ni Iyay kasi nag-contract po yung sa tiyan niya and then tumakbo kami sa ER. So, parang 3 days po kaming nandun sa hospital and yun nga, syempre pag na-hospital kami, hospital bill. And hindi po ganun biro yung naging hospital bill namin kasi mas malaki pa yung binayaran namin noon kaysa nung pinanganak si Maya. So, pero hindi ako nag-worry, hindi ako parang saan ba namin kukunin yung pambayad. Ganun. Kasi beforehand, pre-provide na ni Lord yung naging pambayad namin doon. Although hindi naman namin anticipated na ma-hospital. Pero sabi ko nga, Lord, thank you kasi before pa nangyari yun, nag-provide na si Lord bago pa nangyari. So kaya nung nasa hospital kami, kumbaga hindi ako nag-worry na, Lord, saan po ba namin kukunin yung pambayad dito? Kasi nag-provide na siya eh. Although si EA po nun, medyo ang dami po niyang inisip kasi nga, yung sa nangyayari sa kanya, tapos syempre, naisip niya rin yung pambayad. Pero sabi ko nga sa kanya, wag mo nang problemahin yun kasi nag-provide na si Lord dun sa
sa pambayad namin. Kaya, yun nga po, para maka-breakthrough tayo this year sa ating finances, sa struggles natin sa life natin. Ibigay po natin sa Panginoon yung kung ano yung nararapat sa Kanya. And lastly po, gusto ko lang pong mag-share ng illustration or encourage kayo, inspire kayo na ibigay po talaga natin yung 10% sa Panginoon kasi lahat naman ng blessing natin sa Kanya nanggagaling, di ba? So ito po yung illustration na gusto kong i-share sa inyo para ma-inspire kayo na ang pagbibigay po sa Panginoon is hindi kakulangan. Kasi ito po, narinig ko lang po sa isang preacher na meron daw isang mayamang hasyendero or may mga farm siya eh. And then meron siyang 10 farmers. Tapos, yun nga, inutusan niya yung 10 farmers niya na i-harvest yung mga tanim. So after po mag-harvest ng mga farmers niya, each farmers, yung 10 farmers na po yun, nakahakot po sila ng tigo 100 na sako. So yung isa naka-farm siya ng 100 sako na mangga, isa 100 sako na bigas, isa 100, basta tigo 100 silang sako na na-farm nila. So kung titingnan po natin, ang may-ari po nun yung mayaman, di ba? Tapos ang sabi po nung mayaman, sige kunin nyo na yung 90 na sako, sa inyo na yan, iwan nyo na lang yung tig-10 na sako sa akin. So nagulat yung mga farmers, tuwan-tuwa sila na binigay sa kanila yung 90 na sako. Eh, ang may-ari nun yung mayaman, di ba? So ganun po ang Panginoon sa atin. Tayo po, farmer lang tayo ng Panginoon dito sa lupa kasi siya naman may-ari ng lahat eh. Sabi nga kanina ba, yung be a good steward. So yung binibigay po sa atin ng Panginoon ng mga blessing, mga finances, ang hinihingi lang po ng Panginoon sa atin is yung 10%. So kung meron kang 100 pesos na nakinita sa isang linggo, bigay mo yung 10 pesos. Kung 1,000, 100 pesos. So kumbaga pag nakita po ng Panginoon na naging faithful tayo sa maliit na bagay, siya rin naman po magbibigay ng malaki eh, di ba? So yun po, praise God na, yun nga po ako, testify ko lang din na talagang may binigay po na blessing si Lord sa amin na hindi rin po namin sukat akalain kahit si Iyay, nagulat siya na may ganun palang binigay si Lord sa amin. Pero yun nga, sabi ko, Lord, patuloy niyo pong gawing humble yung heart ko na hindi kailangan maging mayabang na porque may pera ka no or what. Hindi kailangan na, alam mo yun, kasi di ba may mga ibang tao po na kapag blines na ng Lord, yumaman bigla, nawawala na, nakakalimutan ng Panginoon. So, dapat hindi po tayo maging ganun and maging faithful po tayo sa maliit na bagay para ma-experience po natin yung big blessing na prepare ng Panginoon para sa atin. So, sige po, let's prepare our offering, our tithes para sa Panginoon. Let's pray. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this day. Salamat, Panginoon, sa word na binigay niyo sa amin, O God, sa breakthrough, Lord, na inihanda mo na, Panginoon, para sa taong ito, para sa amin, O God. And Lord, we pray, O God, for our tithes and offering, Panginoon. Kay Lord, ang magpala nito, Panginoon. Bless it, O God, exceedingly abundantly, Panginoon, na ma-experience namin, Panginoon, yung overflowing blessing na nanggagaling sa inyo, O God. And Lord, maraming salamat, Panginoon, na kung sino man, Panginoon, yung may mga utang sa amin, Panginoon, Lord, we pray, O God, na mabayaran namin ito, Panginoon, matapos namin ito, Panginoon, dahil obligasyon namin, Panginoon, na bayaran ito, O God. And Lord, na maging pagpapala kami, Panginoon, sa ibang tao sa paligid namin, O God. You will bless us to be a blessing to many, O God. And Lord, maraming salamat, O God, na maging faithful, Panginoon, ang bawat sa amin, Lord, sa pagbibigay ng aming tithes and offering sa inyo. Lord, na alam namin, Panginoon, na lahat ng ito ay nanggagaling sa inyo, O God. And ikaw, Lord, ang magbabalik, Panginoon, ng siksik, liglig at umapaw sa amin, Panginoon. Thank you, Father God. We bless you, we honor you, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. And ano po pala, follow up lang, kung sino pa po yung mga gustong magbigay po ng first fruit offerings po natin kasi 'di ba last week po nag-start tayo doon. So, yun nga po na i-desire po natin sa heart natin na makapagbigay maging bahagi po tayo ng first fruit offering kasi diyan po rin natin ma-experience yung malaking blessing na ibibigay ng Lord sa atin. So, sige po, praise God.
invite po natin sa harapan si Pastor Ian Malate, si Brother Iro Malate, and si Sherry May Puno. Ayan po, tayo po pumunta dito. At ipagpe-pray po kayo ni Pastor Joseph. Ayan po. Amen. Praise the Lord. Pastor. Sige po, atin pong itoon ang ating mga kamay sa kanila. Asa atin po silang ipanalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan, sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo at sa kapangyarihan ng Santong Espiritu. Lord, kami po yung magkapasalamat, Panginoon, sa buhay ng aming mga kapatid na nilang rito, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na napakabuti mo, Panginoon, sa iyo walang aksidente kung bakit mo sila nilarito. Dahil ikaw po ay may magandang plano at layunin sa kanilang buhay. Tunay nga, Panginoon, kami po yung nagdideklara ng mga mabubuting bagay. At tunay nga, O Diyos, na ikaw po, Panginoon, ang magpakilala sa kanila, Panginoon, at ipulpil mo, Lord God, ang lahat ng plano mo sa kanilang buhay. Lord, dalangin namin, Panginoon, na hindi ito ang huli na aming pagsasama-sama, kundi ito ang simula, O God, na sila nga po, Panginoon, ay makakasama namin sa iyong ubasan, Panginoon, at sa paglilingkod. Salamat ng marami, Panginoon. Muli, sariluhan mo sila, Panginoon, na makapangyarihan at banal mong dugo. At tunay nga, O God, ang kalooban mo ang mangyari sa kanilang buhay. At tunay nga, Panginoon, lubusin mo, Panginoon, ang kagalakan sa kanilang puso. Salamat ng marami, Panginoon. Ikaw ang mapurit malawalhati sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po tumayo. Kamayan po natin sila. Praise the Lord. Yan lang muna kayo. Kamayan. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo. At muli po nating pasalamatan ng ating Panginoon. Sa iyong papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito, narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, kung ano ang ligayang dadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso. Narito, narito
po yung manalangin. Manaming Diyos na buhay, Lord, maraming salamat, Panginoon, sa iyo pong salita na aming napakinggan. Tunay nga, O Diyos, na ang oil, Panginoon, na nagsisimbolo ng Santong Espiritu. Lord God, tunay nga, Panginoon, na palagi mo kaming gabayan, Holy Spirit, at ipaalala ang iyong mga gusto sa aming buhay. At hayaan mo, Lord God, na ang kalooban mo ang aming magawa, Panginoon, habang kami nabubuhay, may lakas, may hininga. Lord, dalangin ko, pagpalain mo, Panginoon, ang iyong anak na lingkod na ginamit, naghayag ng iyong salita. Tunay nga, O Diyos, na pagkalooban mo po siya ng revelasyon na nagmumula sa iyo. At tunay nga, Panginoon, iba yung kalakasan sa kanyang pamilya ay pagkaloob mo. Gayun din, Panginoon, sa bawat umatin, Lord God, pagpalain mo sila. At tunay nga, O God, ikaw po ang magpakilala sa amin sa Espiritu, tama at Biblia, kaparaanan lamang. Lord, sa aming pag-uwi, sa aming kanya-kanya namin tahanan, kung paano niyo po kami dinala rito, Panginoon, ng ligtas, ay gayon niyo rin po kami iuwi, Panginoon, ng may kagalakan at kapayapaan sa aming puso't isipan. Salamat ng marami, Panginoon. Ikaw po ang mapurit, malawalat at madakila sa buhay ng bawat isa. At tunay nga, Panginoon, na ikaw lang ang may taas at inaamin namin, Lord God, kung wala ka, wala po kaming magagawa. Sa iyo ang papurit, pagsambat, kalartihan, kadakilaan sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Todo mo, todo mo, todo, todo, todo.